Palakpak po muna tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po kahit ang lahat ang magsipaghanda. Amen? At bago po ang lahat, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalapayos po lamang. Amen? Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ating din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating minamahal at ginagalang Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children at sa kanila pong mga pamilya. At lagi po nating inaalala mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, sa mga beloved elders po na kapiling po natin, sa mga beloved choir, beloved instrumentalist, maging sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Ners, katuwang po ating beloved Sister Atin Vines niya, praise the Lord, at maging sa mga beloved viewers sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook, praise the Lord. Kung meron po tayong baguhan, meron po tayong bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan ng ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at mga beloved children. Purin po ang ating dakilang Diyos, aklat ng mga awit, Kabanata 133, Talatay 1, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Amen? Tayo po'y narito mga minamahal upang ating muling pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at sinabing ating nabasa na napakabuti at pagkaligaya mga minamahal sa mga magkapatid na nagsisitahang magkakasama sa pagkakaisa. Amen? Ating dakilang Diyos na lulugod, mga minamahal, sa atin pong sama-samang pagpupuri, pagsamba sa Kanya sa Espiritu at katotohanan. Amen? Ang una po nating isasagawa sa mga oras na ito ay ating purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Bilang taus-pusong pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pamagitan man lamang na ating pagpupuri, ating maipaabot ang ating taus-pusong pasasalamat sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Amen? Sa kabutihan na ginawa po sa atin. Amen? Ating purihin, ating dakilang Diyos ng ating buong lakas, buong puso at buong kaluluwa, mga minamahal. Amen? Sapagkat sa pagpupuri, may kapangyarihan. May kapangyarihan sapagkat ang pagpupuri, mga minamahal, yan ay kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kapag yung ating pagpupuri, mga minamahal, ay nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating dakilang Diyos nalugod, Kanyang ibubuhos ang Kanyang matamis at banal na presensya. At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo, itaas ating dalawang kamay, sama-sama po tayong manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan upang tayo po, mga minamahal, ay samahan, patnubayan, gabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating pananambahan. Amen? At bilang panimulang panalangin, hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming minamahal at ginagalang Evangelista, Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuri, pasalamat sa mga oras na ito sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo sa bawat sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang, sa iyong banal na kalooban. Kahabagan mo po kami, mahal na Panginoon, patawarin mo po kami, ugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Aming pong dinadala, minamahal, ginagalang Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pahabayin pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, langisan mo po ang bawat yugto ng ipananambahan sa araw na ito, mula sa mapapuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patutuo, ihahayag na yung pinagpalang mga anak, sa mapapuring awitin, alis sa iyo ng mga pinagpalang mga awit sa aming pagbibigay, aming kasampung bahagi, tandog, susi ng pagpapala, higit sa lahat langisan mo po ang iyong banal na salita, umalapeng Jesus, hallelujah, na dadalhin na aming pinagpalang mga aral sa araw nito, sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa,
Pag-ingatan mo po sila, umalapay Jesus, paritingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawa, iprovide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan, at aming hinihiling sa mga oras na ito, kumilos ka, umalapay Jesus, sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya, kahabagan mo po kami, pagpalain mo po kami, malapay Jesus, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan, sa makapangyarihan pangalan, pinakamamahal na Peso Kristo, aming sama-sama sinasaway, pinalalayas, lahat ng mga uri ng hadlangkas, out, in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po'y magpupuri mga minamahal sa ating pinakamamanapang Jesus. Narito po ating beloved brother Joshua Villaruz upang tayo pangunahan sa mga joyful song. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, sa panguna sa ating MC. At bago tayo magpapatuloy sa pagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ng pinakapataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating dakilang Diyos sa buhay, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganoon din aking pinapaabot ang aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, to their beloved children, grandchildren, at sa ating mga kasama mga beloved elders, na sa mga beloved pastor workers na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, sa inyong mga beloved Facebook and YouTube viewers, ako ay nagpapabot ng mapagpalang hapon na sa ating lahat. At sa mga oras ito, tayong lahat ay magpupuri sa ating pinakamalapit bago tayong mawit ng mga joyful songs. Tayo muna ay magaling ng isang malamanin na awitin. So bagat pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawa, purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at
kapatid. Gusto mong makalaya, wag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo Siya, mahal ka niya. Praise the Lord. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapong, pagod niyang puso, isip ay litong-litong, wag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Yes, amen. Ilaw ng landas mong madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo Siya, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Wag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Yes, ilaw ng landas mong madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo Siya, mahal ka niya, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalagpak ang kamay, itaas at ikaw ay sabayan mo ng indat at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Yes, amen. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalagpak ang kamay, itaas at ikaw ay sabayan mo ng indat at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid,
na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalakpak ang kamay, itaas at ikaw ay sabayan mo ng indak at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging basag. Tila ba wala nang katapusan? Oh. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, dearest Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, dearest Jesus. Wonderful way
to teach us how to say thank you. There's Jesus, while the sun's so bright, skies are blue, and all the birds sing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. But there is Jesus. Put your hand on the hand of the man who stilled the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, and you can look at the others differently. Put your hand on the hand of the man from Galilee. Put your hand on the hand of the man who stilled the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, and you can look at the others differently. Put your hand on the head of the man from Galilee. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again and the blind eyes to see. Some said he was a good man who walked with earthly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. The great I am, the truth, the way, God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Well, try Jesus, my Lord and my God. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked with earthly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Well, try Jesus, my Lord and my God. Purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Praise the Lord! Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, pinakain, mga pilay pinalaka, nakakita ang mga bulag, masasamang espirito'y pinalayas. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay ibinigis. Kami yung pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Praise the Lord! Kaya purihin
Sa pagpupuri di kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay ibinigay. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Dakilang pasasalamat ang inihandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Napakabuti mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakila pasasalamat ang hinandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa at natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang hinandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang hinandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Halina, sama-sama tayo at magpuri
kay sayang tunay. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay, o kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aking itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo at magpuri habang buhay, o kay sayang tunay. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay, o kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aking itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Sadyang kailapit mo sa akin. Praise the Lord, hallelujah. Pangako'y iyong marinig, ang lahat ng pagsamo ko, Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay. Praise the Lord, hallelujah. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. I've got peace like a river, I've got peace like a river, I've got peace like a river in my soul. I've got peace like a river, I've got peace like a river, I've got peace like a river in my soul. I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain in my soul. Hallelujah, I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain in my soul. I've got a love like an ocean, I've got a love like an ocean, I've got love like an ocean in my soul. I've got love like an ocean, I've got love like an ocean, I've got love like an ocean in my soul. I've got peace like a river, I've got joy like a fountain, I've got love like an ocean in my soul. Yes, I've got peace like a river, I've got joy like a fountain, I've got love like an ocean in my soul. Hindi na masasayang, yes, amen, ang lahat ng kapaguran doon
naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyari bago maging huli. Kaya siya ayok tanggapin, at sa araw na yun, siya yung makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kiganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpagkailanman. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kiganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpagkailanman. Wala imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kay hirap sa tingin mo, kay hirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Kat pangako niya ay totoo, sobrang pagpapalay, tanggapin na. Praise the Lord! Walang imposible sa ating Diyos. Kaya niyang gawin ang lahat. Kay hirap sa tingin mo, kay hirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya ay totoo, sobrang pagpapalay, tanggapin na. Ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya ay totoo, sobrang pagpapalay, tanggapin na. Together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Praise the Lord. We're together again, praising the Lord. Yes, amen. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkakasawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Purihin si Jesus sa banal na templo, Diyos suwitan. Purihin sa langit, sa lakas na tagalay. Puri sa tugtog ng gitara, awitin sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambon.
tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas at taglay. Yes, amen. Purihin sa tugtog ng trompeta. Awit na sa saliw ng alpat lira. Sa pagtunog ng tambor tayo'y magsaya. Diyos ay purihin. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. With praise, I will say this is the day that the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. God's not dead, yes, He is alive. God's not dead. God's not dead. He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him, my hands, I can feel Him, my mind, I can feel Him, my heart, I can feel Him all over me. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. Power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord Jesus Christ. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Oh, how I love the name, oh how I love the name, oh how I love the name of my Lord Jesus Christ. How I love the name, how I love the name of my Lord. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. He is alive within our heart. I clap my hands, Jesus is alive. I clap my hands. I clap my hands, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let's dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us shout, hallelujah. Let us shout, Jesus is alive. Let us shout, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us jump, Jesus is alive. Let us jump, Jesus is alive. Let us jump, Jesus is alive. He is alive within my heart. Rejoice, yes, rejoice. Rejoice, ye children of the Lord. Rejoice,
Rejoice, rejoice, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Shall praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, children of the Lord. When the saints go marching in, yes, when the saints go marching in, Lord, they want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, they want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up. So praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going. So praise the Lord. They'll become from the east, they'll become from the west, from the north, they'll become from the south. We're all going up, we're all going up. So praise the Lord. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. Such singing you will hear, never heard by mortal ear. It'd be glorious, I do declare. For God's own son will be the leading one, the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in at home beyond the sky. Such singing you will hear, never heard by mortal ear. It'd be glorious, I do declare. For God's own son will be the leading one, the meeting in the end. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. Mighty name of Jesus, we have the victory. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, ni Jesus umawit ng Alleluia. Pinalaya ni Jesus, binihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, binihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, binihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, umawit ng Alleluia. Pinalaya ni Jesus, nagalak. Pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak. Pinalaya ni Jesus, pinalaya ni Jesus, umawit ng Alleluia. Pinalaya ni Jesus. My heart, I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hanggan. Purong ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha
ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na, yasimen sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hanggan, purong ginto ang lalagaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. It's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. It's alright, alright. I feel the Spirit, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. It's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. That's alright, alright. Holy Ghost and fire, that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire, that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's bubbling up inside, my Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. All over me, it's bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. All over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. At dito nagtatapos ang unang bahagi ng ating pagpupuri sa paggawitan natin ng mga joyful songs na halilamang para sa ating dakilang Diyos sa buhay. At tayo naman ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa paggawitan naman natin ng mga solemn songs. At habang naghahanda ang ating beloved soul leader, ating beloved brother Jan Aquino, tayo munang muli ay manalangin, tayo tumayo o lumuhod at ating itaas ang ating dalawang kamay. At tayo ay taos puso makipag-usap sa ating pinakamamahal na Pinosus. Hallelujah, hallelujah. Mapagpalan naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa iyong pangalan naming napakabait at dakilang Diyos sa buhay. Sa unang dalangin ng beloved Pastor Voldes Estrada Almena, lubos labis sa aming pasasalamat sa iyo sa pagkapaling pinag-aalam mo sa amin. Hallelujah, sa habang ito kami, binigyan mo ng pagkakataon at pinagkatipon-tipon upang aming sama-samang purihin, luwalatin, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan.
Maraming salamat ng pinakamamalapit sus sa pag-iingat sa amin, maging sa kalakasan, kalusugan, at kahit sa isang buhay na tagli namin hanggang sa oras ito. At bago ang lahat, sa unang dala ng Beloved Pastor Will Estrada Almeida, kaming lahat ng iyong mga anak, lumalapit sa balarapan na pakpakumbaba, nagsumama, nagsisisi, samang kami nasumpungan sa aming mga pagkakasala. Ito may sa isip, salita o sa gawa, patawarin mo kami, O Diyos, linisin kami ng iyong banal na dugo siyang bago sa krus ng Kalbaryo, patuloy namin sinasamo sa aming pagpupuri sa hapon ito, kabagan mo kami, malapit sus, hallelujah lang isan, ang mga awiting ialas yung gamitin, magsilbing dalang spiritual na pagpala, malapit sus, hindi mawalan ng kabuluhan namin pagdalo sa hapon ito, pang-usapan mo ang sa amin, malapit sus, hallelujah, alam namin, kasama ka namin, malapit sa oras dito, ibuhos mo sa aming kalagitnaan ng Santong Espiritu, ang iyong napakatamis at banal na presensya siya aming kailangan sa pagpupuri sa iyo, pagpalay mo kami, sa unang dalaga ng Beloved Pastor, all this struggle, may dami ng inagi ng katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama ni pinapalayas, madimonyo gawa ng kaway, hadlang sa pagpuri, hadlang sa pagkilos ng Tong Spiritual Masibaskaw, kasunod Jesus name, we bind the power of darkness, kasunod Jesus name, hallelujah, in Jesus name we pray, amen and amen, hallelujah, hallelujah, tayo magkapatuloy na sa pagpuri sa ating pinakamamalapit na susatak din ng tinatawagan ng ang ating beloved song leader, Brother John Aquino, amen, praise the Lord. And praise God, bless ating mga kapatid, Ibang Brother Joshua, sa papuring masayang awiting praise God. At tayo magpatuloy sa ating magpuring mga malumanay awiting praise God. Hindi ang tagumpay, uyaman sa buhay, hindi ang katanyagan, ang aking inaasam. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay kong ito. Ngayon lamang maglingkod. Sa'yo ako ay susunod. Sa'yo, Panginoon. Hindi ang karunungan o ang kaalaman, hindi ang katanyagan ang aking inaasam, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod. Sa'yo, Panginoon. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay kong ito. Oh, sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod. Sa'yo, Panginoon. Hindi ang tagumpay,
yaman sa buhay, hindi ang katanyagan ang aking inaasam, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, Ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Hindi ang karunungan o ang kaalaman, hindi ang katanyagan ang aking inaasam, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, Ikaw ay mahal ko. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay ko ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Mahal kita, Panginoon. Isunod, mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo ang Panginoon. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, amen, hallelujah, hindi katanyagan ang aking inaasahan, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, Ikaw ang mahal ko. Is Lord, hallelujah. Mahal kita, Panginoon, amen, hallelujah. Mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang
Panginoon. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay ko ito. Oh, sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod. Sa'yo, Panginoon, hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Di langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, O Diyos. Pag-ibig, yes Lord, hallelujah, ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Di langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, O Diyos. Pag-ibig is ang tanging dahilan. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit magtitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo at buhay ko'y laang sa'yo. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Islod halik hindi langit ang dahilan. Amen, hallelujah, kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, O Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi, Lord, hallelujah, hanggang timpala ang aasahan ko. Di langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Lord, hallelujah, hindi ang kayamanan ang kapalit, O Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan sa
sabi nila ako raw ay bulag. Hallelujah. At parang napabaliw na raw ako, kahit ano pa ang sabihin nila, di ko magagawa iwanan ka. Hindi hanggang ipala ang aasal ko, di langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit ko, Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin. Nandiyan ka sa akin ang nagbabantay, upang ako'y hindi maago ng kaaway. At kung dumarating ang aking dahilan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalagasan. Kapag ako'y nanlulubog, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan kong ako'y tinalikuran, ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ang kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka, ikaw, Jesus. At ngayon muli akong nagkamali, nariyan ka kahit na anong mangyari. Patawad mo sa akin ang lakihan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalagasan. Kapag ako'y nalulubog, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso mo. Mga kaibigan ko, ako'y pinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay ko kaibigan. Kapag ako'y nag-isa, basta't ikaw ang kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka, ikaw, Jesus. Alam ko
malapit ka sa akin. Kahit na malayo ang damdamin, narito sa akin ay nagpapantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, Ikaw, Jesus, Ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulung, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y hinalikuran. Ikaw, Jesus, Ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't Ikaw ang kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahinaan, Ikaw, Jesus, Ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulungkot, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y hinalikuran. Ikaw, Jesus, Ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't Ikaw ang kasama. Higit sa kanila, kailangan ka. Ikaw, sapagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa rinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na rinaranas mo, na hindi pa rinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa sayo. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, hiraming pagsubok ang iyong nararanasan. Subalit kaibigan man ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno na ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa rinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa rinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako,
pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat pa ang iyong inadala. Paligid mo man ay libos ng kadiliman, lakas niya'y sa sayo. Kung tatawagin mo siya pagka wala ng pagsubok na dinadanas mo, na hindi marinas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, ang lakas niya'y sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinaras ng lahat ng tao, tapat ang Diyos niyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Bakit may pagsubok? Bakit dinadala sa buong hinuhubog, pinadalisa upang tumibay, maging tunay? Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako iyong binabalikan. O bakit hinili mo ako ngayong naglimtan ng lalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? O bakit pinili mo ako ngayong malimita ng lalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siya pinili mo? Panginoon, bakit may pagsubok? Bakit dinadala sa buong hinuhubog, dinarisa upang tumibay, maging tunay? Bakit sa aking paglilingkod may dumaranas ng pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. O bakit pinili mo ako
iyong malimit na nalalapit sa pag-ibig ko. Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako? Ngayong malimit na nalalapit sa paglilingkod, nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo? O Panginoon, dakila ang mga gawa mo. O Diyos, ang isip mo di mataro. Dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa. O Panginoon, yes Lord, hallelujah. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo di mataro. Dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa. Panginoon, mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo na taas-taasan. Sa umaga, sa gabi, ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa siliw ng kaunaan, kudyapin sa makulay na awit ng aking buhay. Nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo di mataro. Dakila iyong mga gawa, isod halil. Dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa. O Panginoon, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kahiliman, hinago mo at tirahan magpakailanman. Sa bawat ito ng buhay na laging pinahayag, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay, hindi pinabayaan kailanman.
di ka nagkulang. At sa oras ng kalibutan, ikaw ang karama. Kabutihan mo sa akin, hindi mapapantayan. Hindi pinabayaan, hilang man. At di ka nagkulang, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa, dakilang pag-ibig. Lord, hallelujah. Oh, Panginoong Isus, mula sa kalimitan, hinago mo tirahan magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman. Di ka nagkulang, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa, dakilang pag-ibig. Oh, Panginoong Isus, mula sa kalimitan, hinago mo at minahal magpakailanman. Ikaw ang gabay ng aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal. At ang inaasam na ako'y tulungan, na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa, dakilang pag-ibig. Lord, hallelujah. Oh, Panginoong Isus, mula sa kalimitan, hinago mo at tirahan magpakailanman. Mula sa kadiliman, hinago mo at tirahan magpakailanman. Mula sa kadiliman, hinago mo at tirahan magpakailanman. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will satisfy with all the greater likeness. I want to be, oh, just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Oh, how I love Him, how I adore Him.
fullness, well enemy. Oh, how I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, my only Lord, the great Creator became my Savior, and all has fullness, well enemy. Created me and clean a heart, oh God, and renew my spirit within me. Yes, Lord, hallelujah. Created me and clean a heart, oh God, and renew my spirit within me. Oh, casting out away from thy presence so more, and take not a Holy Spirit from me. Restore and be the joy of my salvation, and renew my spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Amen, hallelujah. Binigyan mo Diyos ng bagong kakahin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo Diyos ng bagong kakahin. Ang sa iyong harapan, huwag mo ako pahasin. Ang Spiritong Banal mapaghariin sa akin ang galang na dulot ng iyong pagpilitan. Ibalik mo Diyos at gawin mong tapat. Where the cattle again, praising the Lord. Where the cattle again, hinwan ako. Something good is going to happen. Something good is here and so when the cattle again, and praising the Lord. Where the cattle again, praising the Lord. Where the cattle again, hinwan ako. Something good is going to happen. Something good is here and so where the cattle again, and praising the Lord. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our God. Hallelujah. Come to praise Him. We come to praise Him. Come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ the Lord. We come to praise Him. We come to praise Him. Come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the true victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. Hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons
sickness will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory, hallelujah, hallelujah. I'm free, just give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Oh, victory, victory, hallelujah. I'm free, just give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Victory, victory, hallelujah. I'm free, just give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's on and for me. Oh, victory, victory, hallelujah. I'm free, just give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's on and for me. I am determined, I'm made up my mind. I'll serve the Lord. I am determined, I'm made up my mind. I'll serve the Lord. I follow wherever He leads me. I'll go wherever He takes me. I am determined, I'm made up my mind. I'll serve the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. Free to be the servant of the Lord, living for Jesus of His life, serving, following Him, living how in life was all life untold. I know it's Jesus came in, hallelujah. But nothing can satisfy like Jesus within. He makes my heart beat sing. Walking in Savior's way, I'm paying for this day, living for Jesus my King. Oh, living for Jesus the best life, serving, following Him, hallelujah. Living our life, my soul life untold. I know it's Jesus gave me. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my heart beat sing. Walking in Savior's way, happening for, living for His my King. Oh, living for Jesus the best life of all, serving, following Him. Nothing can satisfy Jesus within. Him in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my heart beat. Walking in Savior's way, happening, living for His my King. By the faith, wait for the victory. By the faith, wait today. And it will keep us on, because He has some trouble on life way. Let the time move out, let the faith move in. Let the song ring out, let the joy begin. For without you now, you're the sure to win. By the faith, wait today. By the faith, wait for the victory. By the faith, wait today. And it will keep us on, rejoicing as the trouble of life will. Let the time move out, let the faith move in. Let the song ring out, let the joy begin. For without you now, you're the sure to win. By the faith, wait today. From the rising of the sun till the time that's going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that's going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God, that dwell let on high. From the rising of the sun till the time that's going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that's going down, the name of the Lord will be praised. Mine, Jesus is mine. Mine when I'm carried, mine when I'm carried. Mine, mine all the time He's mine. Oh mine, oh Jesus is mine. Mine when I'm carried, mine when I'm carried. Mine, Jesus is mine. Mine all the time He's mine. Oh mine, oh Jesus is mine. Mine when I'm carried, mine when I'm carried.
Jesus is mine. Mine all time, He's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Cancel all praise of His mighty God, see, saving me, keeping me from all the shame. His wonderful is my Redeemer, praise His name. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Cancel all praise of His mighty God, see, saving me, keeping me from all the shame. His wonderful is my Redeemer, praise His name. This is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in Him. This is the day that the Lord has made. This is the day, oh, this is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. I will enter with thanksgiving in my heart. Will enter with all sweet praise. I will say that's the day that the Lord has made. I will rejoice, for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. I rejoice, for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. I rejoice, for Jesus made me glad. I will enter with thanksgiving in my heart. I will enter with all sweet praise. I will say that's the day the Lord has made. I will rejoice, Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. I rejoice, for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Jesus made me glad. I rejoice, for Jesus made me glad. Rejoice, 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 the children of the Lord. Amen. Rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands. Amen. Hallelujah. The Lord, clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, the children of the Lord. See man, see man, oh see man, the children of the Lord. Oh see man, see man, oh see man, the children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Oh rejoice. Rejoice, rejoice, the children of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over, be all found, be upset. It's all over me, it's nothing outside. My Jesus, nothing outside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's nothing outside. Nothing inside, nothing inside. It's all over me, it's
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord, hallelujah. Talagang napakasarap magpuri at umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil sabi ng ating dakilang Diyos, lahat ng may hininga ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay na sa bawat isa po sa atin, mga minamahal, talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Nir, aking pinapabot ang dobling paggalang sa ating beloved evangelist pastor Wildy Estrada Almeida, at sa ating mga beloved Almeida children, at sa hindi natin makalimutan ang mga turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida, at sa inyong mga lahat, mga minamahal na mga kapatid, sa ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders, preachers, sa mapagpalang hapon po sa bawat isa po sa atin. Amen, praise the Lord. At sa ating mga live webcast viewers, isang mapagpalang hapon din po sa inyong lahat. Mga talagang nariyan ang ating mga webcast viewers here and abroad, na tunay na sila po ay laging nandyan at kayo ay pagpalain po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord, hallelujah. At tayo na po mga minamahal ay dadako sa mga pakikinig ng mga pinagpalang patotoo ng ating mga pinagpalang mga kapatid, na ating pakinggan kung paano kumilos ang ating dakilang Diyos sa kanilang mga buhay. Amen, praise the Lord. At ang sabi nga po dito, mga minamahal, sa aklat po ng Psalms chapter 100 verse 4, enter into His gates with thanksgiving and into His courts with praise. Be thankful unto Him and bless His name. Magsipasok kayo sa kanyang mga pintuang daan na may pagpapasalamat, at sa kanyang looban na may pagpupuri. Mangagpasalamat kayo sa kanya at purihin ninyo ang kanyang pangalan. Amen, praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na tunay nga po na dito po sa ating nabasa na tayo ay magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil napakabuti po ng Diyos sa ating buhay, na kailangan na tayo ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos, dahil sa araw-araw ng ating buhay, nariyan ang kanyang biyaya, nariyan ang kanyang pagpapala sa bawat isa po sa atin. Amen. Nariyan ang kanyang proteksyon at paggabay sa bawat isa po sa atin. Sumarapat lamang po tayo na magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord, hallelujah. At ating mga pinaghahanda po, mga minamahal, ang ating mga pinagpalang kapatid na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating pinaghahanda po ang ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Sundan po siya ng ating beloved Sister Prissy Benitez, beloved brother Joshua Villarus, at ang panghuli po ang ating beloved Sister Trixie Ann Bigaong. Amen. Praise the Lord. Sila po ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, at sa ating mga beloved brethren na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, na talagang tayo mga minamahal ay talagang manalangin ng todo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil ating pasasalamatan ang ating dakilang Diyos, at bilang sa ating pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, alam nyo, sa ating pagbabahagi ng kanyang kabutihang ginawa sa ating buhay, may isang talagang kaaway na galit na talagang pag napapakinggan ang ating mga pinagpalang patotoo, siya po ay galit na galit. So sa ating bawat isa na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, talagang ito ay ipanalangin natin ng todo upang tayo mga minamahal ay taglay natin ang proteksyon ng ating pinakamamahal na
Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At ating na pong formal na buksan ang mga pakikinig ng mga pinagpalang patotoo at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved elder, beloved Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan ang kanyang pinagpalang patotoo at atin pong pinaghahanda po ang ating beloved sister Prissy Binetis. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Ako po nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nakukulamang po sa ating nag-isang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalapang Diyos Amen. po lamang. Praise the Lord. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. At atin pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating minamahal at ginagalang Bangilista, Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children. At lagi po nating ilaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved assistant pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear. Muli, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Ako'y lubos labis na pupuri na pasalamat sa mga oras na ito sa patuloy na pagpapala, biyaya, sa kalakasan, kalusugan, mga minamahal, sapagkat nung nakaraang linggo, mga minamahal talagang ang inyong bang lingkod na trangkaso, mga minamahal, at 2 araw, akala ko mga minamahal, okay na. Yung pala mga minamahal ay hindi pa po pala okay, mga minamahal. Sapagkat kung paghahambingin ko mga minamahal noon, nung hindi pa itong COVID mga minamahal, nung kapag natrangkaso ako noon mga minamahal, ay talagang madali lamang ang recovery mga minamahal. Subalit ito mga minamahal, itong ngayon talagang variant talaga mga minamahal ng COVID-19 mga minamahal. At inaabot po mga minamahal ng mga 2 linggo sa ang inyong abang lingkod mga minamahal. Subalit kabagan ng ating dakilang Diyos mga minamahal sa patuloy na sa unang dalangin ng ating dearly beloved pastor mga minamahal, sa pagpupuri, sa pananalangin mga minamahal na pag-aayuno mga minamahal. Totally, mga minamahal, talagang ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating Hallelujah. pinakamamahal na Jesus. Amen. At ako'y labis-lubos nagpapasalamat mga minamahal sa pagbabago ng aking buhay, mga minamahal, noon, mga minamahal, nung hindi pa po nakakakilala ang iyong bang lingkod sa ating pinakamamahal na Diyos dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Punong-puno ako ng bisyo, mga minamahal, talagang talamak sa pag-inom ng alak, paggamit ng marijuana, paninigarilyo, mga minamahal, na kapag dumarating ang New Year, mga minamahal, New Year's resolution, ang iyong abang lingkod na titigilan na ang pag-inom ng alak, paninigarilyo, marijuana. Natigilan nga, subalit 1 linggo lamang, mga minamahal, tumagal. Subalit pagkatapos ng 1 linggo, mga minamahal, balik na naman sa dati, mga minamahal, at mas lalong palala ng palala, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nung ako po ay ma-save, dito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, ang iyong abang lingkod ay lubos na binago ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise Jesus. the Lord. At talagang ang panalangin, mga minamahal, ng mga tunay na anak ng Diyos, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ay talagang marami po ang nagpapatotoo, mga minamahal, na kakaiba daw po talaga, mga minamahal. May something, mga minamahal, na hindi maipaliwanag, mga minamahal. Sapagkat ang iyong abang lingkod, nagtatrabaho dyan po sa Unitap bilang isang merchandiser, mga minamahal. Kapag duty ko po dyan ng Tuesday, Thursday, and Saturday, mga minamahal, ang inyong abang lingkod ang inaatasan ng manager ng Unitap na mag-lead ng morning prayer, mga minamahal. At talagang sabi niya, mga minamahal, Brother Al, sabi niya, brother ang tawag nila sa akin, mga minamahal, halos lahat sila dyan, mga minamahal, sa lahat ng trabaho,
puro brother, mga minamahal ng tawag sa inyong abang lingkod, mga minamahal. Hindi ko po tinataas ang aking sarili, mga minamahal. Aking ang kapurihan lamang ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi niya, mga minamahal, kapag ikaw ang nananalangin, talagang kakaiba ang panalangin ninyo. Sabi niya, mga minamahal, sa isip ko, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Meron pa yung mga katrabaho ko, mga minamahal, mga ka-work ko, ka-workmate, mga kapwa ko merchandiser, mga minamahal. Sabi niya, kapag katapos ng morning prayer, mga minamahal, ay pumupunta kami sa selling area upang mag-display. Sabi niya, mga minamahal, nabibless ako sa iyong panalangin. Sabi niya, tumataas yung balahibo ko, nakakaramdam ako ng kakaiba. Sabi niya, mga minamahal, nararamdaman mo ang presensya ng ating Amen. pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. At sabi niya, mga minamahal, kapag morning prayer na, dito ako sa harap ni Brother Alvin para madama ko na naman yung kakaiba naramdaman ko sa tuwing siya ay nananalangin. Amen? Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At Amen. Praise the Lord. lubos-labis po ako nagpupuri ng pasalamat, mga minamahal, na ang iyong abang lingkod ay patuloy na kinakahabagan ng ating dakilang Diyos, patuloy na pinangahawakan, patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Mga minamahal, ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Diyos po lamang. Amen? Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal na talagang napagabuti po ng ating dakilang Diyos. God bless po, beloved kapatid, sa pinagpalang patutuo na sa ating napakinggan sa ating beloved kapatid na talagang narayan din na nagkaroon ng karamdaman at tunay na talagang sa ating buhay, tayong mga bilang mananampalataya, mga minamahal, talagang dadaan tayo sa mga pagsubok sa ating buhay upang yung ating faith, yung ating pananampalataya, ito po ay ating ma-exercise upang ating magamit na kahit may mga pagsubok na yan, maaaring sa ating buhay tayo ay magtatanong, ngunit talagang yan po ang kalooban, yan po yung kapamaraanan ng ating dakilang Diyos, na yung mga bagay na sabi ng ating dakilang Diyos na kung tayo ay tatatawag sa Kanya, ay talagang yung mga bagay na hindi natin maunawaan, ito ay magaganap sa ating buhay. Kaya sa ating buhay, talagang napakahalaga ang pagpupuri, pag-aayuno sa ating dakilang Diyos upang sa ating pagtawag sa ating dakilang Diyos, atin ang makamtan ang kasagutan sa ating mga panalangin. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa mga pagkikinig ng mga pinagpalang patutuo. Ating binibigyan na po ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Tracy Benitez. Amen. Praise the Lord. At maganda po ang ating beloved Joshua Villaros. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganun din po ang ating Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila pong beloved children, sa ating mga pastoral workers, sa ating mga elders, at sa inyo pong lahat. Ako po ay bumabati ng mapagpalang hapon po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos na isa din po na napabilang po sa gawaing ito. Dati-rati po talagang inaayawan ko po ang gawaing ito. Isa pong kapatiran, talaga pong walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Ito po ay aking binabaliwala lamang. Hanggang sa isang araw po, ang aking beloved nanay na talaga pong ito po ay may sakit na diabetes at labas-pasok po sa ospital, sa ICU.
Andiyan po ang aking beloved nanay nangihina na po. At andyan po na sa amin pong dinadaluhan talaga pong wala pong katugunan ang aking mga panalangin. Andiyan po talaga ang aking beloved tatay, pinasundo po ang ating beloved kapatid sa unang panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat ng mga manggagawa, ang aking nanay na andyan po na nangihina. Ito po ay pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Sus. Lord. Andyan din po na ang sabi niya na pag nakarecover po siya at hanapin po at dadalo po sa gawain ito. Nang araw po ng Wednesday kami po dumalo dito at nang natapos po ang gawain, tumanggap po ng bautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ang aking beloved nanay, andyan po lubusang pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Praise the Lord. Bagamat ang aking beloved nanay ay andyan po na pinagpahinga na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko po na mahabang panahon, taon. Andyan po na magmula po ako nung dalaga, mag-asawa at magkaanak, andyan po ang aking asma. Wala pong kagalingan. Kung saan doktor din po ako nagpupunta sa mga espesyalista. Pansamantalang kagalingan lang po ang pinagkakaloob. Andyan po na tumanggap po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa patuloy lang po na pagdalo sa banal na gawain ng 3 times a week. Andyan po, ako po unti-unting pinagaling po ng ating pinakamamahal Amen. na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Kaya ako po nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po ang aking karamdamang pananakit ng tiyan na talaga pong nagpahirap din po sa akin na andyan po, noon po nung hindi pa po ako nakakakilala dito, ako po nagpapadoktor din po sa dako ng BMU, specialista po ang aking doktor dyan. Bagamat ang sabi niya sa akin kasi yung mga gamot na iniinom ko po, matataas na miligram na po at parang hindi po tinatanggap ng aking katawan. Andyan po, in-advise niya po sa akin na ako daw po ay magpa-ultrasound. At andyan po na sa takot ko po, hindi ko po ginawa yun dahil sa nervyos ko. Baka kung may malalaman na naman po ako ng panibagong sakit. Kaya ang ginawa ko lang po, dumalo lang po ng dumalo dito sa gawain natin ng 3 beses isang linggo. Andyan po, unti-unti po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Lord. Hesus. Kaya ako po'y nagpupurit ng papasalamat sa lahat po ng kagalingan ng aking mga karamdaman. Andyan po ang karamdamang UTI, yung pananakit ng aking likod. Andyan din po yung almoranas. At nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon na taglay-taglay po ang kalakasan na nagmumula po sa Kanya at sa aking buong sambahayan, sa kalakasan, kalusugan na pinagkakaloob niya po sa akin. At nung 2 weeks ago po talagang hindi po ako nakadalo po ng araw ng Sunday na yon. Pero nung Friday po talagang nakadalo po ako na overnight. Ngunit nung Sunday talaga po ang pakiramdam ko ay nangihina po ako para po akong nauupos din po ng kandila. Kay buti po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na andyan po talagang hindi ako nakadalo nung Sunday na yon na talagang gustong-gusto kong dumalo, subalit hindi kaya ng aking physical na pangangatawan. Nandiyan po na pasintabi po sa mga kumakain, nandiyan po talaga nagsabay ang aking sakit na yung pagdudumi po at pagsusuka. Andiyan po ang hinang-hina ang aking physical na pangangatawan. Andiyan po na ang ginawa ko lamang po, nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na bigyan niya po ako ng kalakasan at para sa araw ng linggo ako'y makadalo dahil ayaw ko pong lumiliban po sa gawain sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpuri lang po sa mahal na Panginoong Hesus ng araw ng Sunday. Ako po ay nakadalo at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Panginoong Lord. Hesus. Kaya ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat po ng mga pagpapalang ipinagkakaloob niya, sa mga pagpapalang pinakamalaki at sa pinakamaliit, sa kalakasan po, sa kalusugan, sa pag-iingat po sa aking buong sambahayan. Ganun din po sa aking beloved na anak. Sa dako ng Singapore, andyan din po ang
COVID din po doon. Pero ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat ang aking beloved na anak, iniingatan po at binibigyan po ng protection. At siya po ay nakakapagtrabaho po sa work from home po siya. Kaya ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat. Andyan po ang patuloy na pag-iingat po sa aking buong sambahayan. Ganon din po ang aking beloved na anak nung Monday po ng madaling araw, bumiyahe po ng dako ng Maynila. Bagamat andyan po ang pagtutol ko sa kanya na huwag pupunta sa Manila. Sabi niya, mama, ako po yung mag-a-apply na para sa apprentice ko at para makuha ko na yung diploma ko. At nagpupuri ako po, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Jesus na ang aking beloved na anak na andun po sa dako ng Maynila. Pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the At Lord. nagpupuri, nagpapasalamat sa lahat po ng mga pagpapala niya. At sa kahabagan lang po nating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay ginagamit sa banal na ubasan bilang mga awit ng aking beloved na anak at ang aking beloved na husband. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na napakadakila po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved kapatid sa pinagpalang patotoo na tunay na talagang ang ating Diyos na pinagsisilbihan, mga minamahal, ay talagang buhay. At ayon sa ating napakinggan, mga minamahal, na unang-unang signs, wonders, and miracles na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa aming beloved nanay na talagang siya po ay bedridden na. Ngunit talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Gumawa ang kapamaraan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ginabit ang isang ating beloved kapatid na talagang isinare ang kabutihan ng ating dakilang Diyos na dito daw sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang Diyos daw po ay nagpapagaling. So nung ang aming beloved nanay ay dinala po dito, talagang tunay na talagang doon namin nakita ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na dinagdagan pa po ng buhay ang aming beloved nanay. So napakadakila po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus na kahit sa ating buhay, mga minamahal, kahit punong-puno tayo ng problema, punong-puno tayo ng bagyo ng karamdaman, ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, katulad daw po ng isang alon, na yung karamdaman na yan, yung mga sakit na yan, ito po ay pinapatahimik ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpalang patotoo at ating na pong tinatawagan ng ating beloved brother Joshua Villaros. Amen. Praise the Lord. At maganda po ang ating beloved sister Trixie Ann Bigaong. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba, at pagparangalino ko lamang para sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. sa ating Praise dakilang the Lord. Diyos sa buhay, at aking hindi pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeida, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ang ating beloved assistant pastor Lina Almeida, and to their beloved children, at sa ating mga kasamang mga beloved elders, sa mga beloved pastoral workers na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, at Divine Nier, sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, ako'y nagpapaabot ng mapagpalang hapon sa ating lahat. At ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamalapin susunang-una sa pag-ingat niya sa aming beloved mother, nagtrabaho sa ibayong dagat, dahil nariyan ang patuloy na kalakasan, kalusugan at pag-provide ng ating dakilang Diyos sa pangailangan ng aking beloved mother. At may share ko lamang, mga minamahal, dahil yung kanyang mga amo, magmula sa anak at sa magulang, mga minamahal, sila ay hindi nakaligtas sa coronavirus na ito dahil maging sila ay nahawa, mga minamahal. At mga minamahal, nung last na uwi ng aking beloved mother dito sa Pilipinas, nais sumama ng kanyang mga amo at sila ay nais nilang dumalo sa ating banal na gawain dahil alam nila
na aking beloved mother ay miyembro ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, ibig sabihin nandoon ang kanilang pananampalataya sa ating dakilang Diyos sa buhay. Kahit na hindi pa sila, mga minamahal, talagang nakakilala, mga minamahal, dahil naroon na nais nilang dumalo, mga minamahal. At nung time na sila ay na-infect, mga minamahal, mula sa coronavirus, mga minamahal, yung aking beloved mother, nagpasensya sa akin ng PDF ng leaflets, sinend ko yun, mga minamahal, at ginamit yun, mga minamahal, yung caretaker ng kanyang mga amo, mga minamahal, ginamit yung leaflets, pinaprint, mga minamahal, at inilagay, mga minamahal, doon sa malapit o sa tabi ng kanyang mga amo, mga minamahal. At sa kahabagan ng ating dakilang Diyos na buhay, sa unang panalangin ng ating beloved pastor, will this struggle na may nakabalikat ang mga manggagawa na patuloy na dumadalangin sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Kung hindi ako nagkakamali, wala pang isang buwan, yung kanyang mga amo, mga minamahal, sila ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise the magmula Lord. sa coronavirus na yan. At pinagpapasalamat ko rin sa ating dakilang Diyos na buhay dahil nga na-infect yung kanyang mga amo, ibig sabihin, close contact ang aking beloved mother kahit yung kanyang mga katrabaho, mga minamahal. Subalit, isa pang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay hindi nahawa ang aking beloved mother, maging yung kanyang mga amo, yung kanyang mga katrabaho nung ang kanyang amo ay na-infect sa coronavirus. Nariyan ang talagang pag-iingat ng ating pinakamamahal pinuso sa kanya at pinagpapasalamat ko rin sa ating dakilang Diyos sa buhay sa patuloy na pag-provide sa aming pang-araw-araw na pangailangan na talagang hindi namin naranasan, ni minsan kami ay iniwan ng ating dakilang Diyos sa buhay. At pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal pinuso sa kanyang dakilang kahabagan lamang ay nagiging sa katuwang ng ating sa mga spiritual duties, ganoon din mga minamahal na nakaka-attend ng Bible study sa 3 beses sa isang linggo sa kahabagan lamang ng ating dakilang Diyos. At pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagkapalang physical, financial, lalo sa pagkapalang spiritual, at ganoon din sa tuwing kami ay ina-assign ng ating beloved or preacher doon sa Umingan, mga minamahal. Pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus dahil magmula sa pag-alis namin dito sa San Carlos, papunta namin doon at pabalik, mga minamahal, nariyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Madaan man kami sa mga checkpoints, mga minamahal, sa kahabagan lamang ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus, literal na kapag may mga checkpoints, dinadaanan lang talaga namin yan. Kami ay hindi sinisita, mga minamahal, at pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat o palang nagmumula sa ating dakilang Diyos sa buhay, lahat ng kapurihan, pagdadakilang, pagsamba, pagparangal, para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po, beloved kapatid, sa pinagpalang patutuo na tunay na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patutuo. Ating ibinibigyan na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Trixie Ann Bigaong, at maghanda po ang ating mga beloved choir. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati ay nauuho lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Ako Lord. man din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang at minamahal na pastor, Wildy Estrada Almeida, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant pastor, Lina C. Almeida, and to their beloved children, sa ating po mga beloved workers, sa ating po mga beloved elders, at sa inyo po mga beloved kapatiran. Ako po'y bumabati po na isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Tuloy nga po nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa muling pagkakataon na ito na maipahayag ko muli ang mga kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Tunay na nga po, unang-una na nga po dyan, nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na patuloy na pinagkakatiwala ang kaisa-isang buhay na ito, na may share ko lamang po dati na ako din po ay may karamdamang asthma. Tunay nga po na sa tuwing mga malalamig na panahon, maging sa mga mainit man, tunay nga po na andyan nasusumpungin na po ako niya, na to the point na halos bonbon ko na pong nararamdaman yan na dumarating sa punto na nagiging violet na po yung bibig ko, pati rin po yung kuko ko, dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. Andyan din po yung ang pagsakit ng ulo ko po. Tunay nga pong
Sa murang edad ko lang man po yan, sa murang katawan ko po lamang yan, nandyan na. Doon nga po, hirap na po ako sa kalagayan ko pong yan. At maging din po sa lahat ng mga doktor na pinuntahan na rin po namin, maging sa ang mga gamot na pinapatig sa akin, tinik ko na rin po yan. Ngunit pansamantala lamang po yung kagalingan na nararamdaman ko. Doon nga po, hinahanap-hanap ko po yung totaling kagalingan na yan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na tunay na hindi po maikli ang kanyang banal na kamay. Isa po ang iyong abang lingkod na mabahaginan ng mga kabutihang mga banal na salita ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay nga po na sa pagdalo at patuloy na pagdalo at sa bautismo po sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, hanggang sa pagdalo po namin, tunay nga po, hindi ko na lamang po namamalayan na unti-unti na po palang inalis ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Yung Lord. karamdaman ko pong yan, na totally na pong inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Yung karamdaman ko yan, kaya nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po sa kagalingan din po ng aking beloved mother. Ang aking beloved mother po ay may karamdamang tinubuan po sila ng cyst sa kanila pong maselang bahaging katawan na unti-unti na po itong nabubulok, at kung hindi man po ito maoperahan, tunay nga pong magiging sanhi na rin po ito ng kanilang kamatayan, maaari po. Tunay nga po, nagpupulit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil kung the day na operahan po sila or a week before na operahan po sila, tunay nga po na muli pong kaming dumulog sa ang doktor na yan, na muling mag-run ng test sa aking beloved mother, na muling i-check na tunay nga po, na paglabas pa lamang po ng doktor na yan, pagkatapos naman po mag-run ng test sa aking beloved mother, tunay nga pong, tunay ang ating pinakamamahal na Jesus dahil nang sabihin ng doktor na hindi na po kinakailangang operahan ng aking beloved mother dahil yung nalolocate daw po nila, nakikita daw po nilang bukol dati, hindi na po nila makita-kita ng mga oras na yun. Kaya lubos-lubos po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa patuloy at na habag ng ating pinakamamahal na Jesus, andyan pa rin po, nakasama po rin po namin ng aking beloved mother na maglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanya pong kahabagan. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay nga pong may share ko lamang po na lately lamang po, nakakaramdam po ako ng banghihina na tunay nga po, hindi ko po maalaman kung ano po yung nararamdaman ko, na kung ano-ano na lang po yung naiisip ko, na parang tunay nga po na nagugulahan po ako, ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus sa pagdalo pa lamang po sa gawain ng ating pinakamamahal na sa bawat pagdalo. Tunay nga po, nag-uumpisa pa lamang po tayong magpuri andyan na pinapapayapa po ng ating pinakamamahal na Jesus ang isipan ng iyong panlingkod. Tunay nga po, andyan ang pagpapala ng kapayapaan sa aking isipan. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy na habag natin pinakamamahal na Jesus na isa rin po ang iyong panlingkod na tunay nga pong magamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay naukulan po sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved kapatid sa pinagpalang patutuo na tunay na talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos dahil talagang yung karamdaman ng kanyang beloved nanay na talagang ang alam nila ito ay uupirahan, ngunit sa kanilang patuloy na pagsumamo sa ating dakilang Diyos, yung sakit na yon, ito ay talagang nawala. Amen. So ibig sabihin mga minamahal, talagang pinakikinggan ng Diyos ang ating panalangin kung tayo ay sumusunod sa kanyang dakilang kalooban. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at dyan na po natatapos mga minamahal ang ating mga pakikinig sa mga pinagpalang patutuo. So purihin po ang dakilang Diyos at habang naghahanda po mga minamahal ang ating mga beloved choir, tayo pong lahat ay tumayo at tayo po'y umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name.
the same. Sons of God march forward. We are more than conqueror in His name. Sons of God march forward. Bring the power of Jesus' name. He's the old and the The battle and I'm the pain. The old and I'm the best. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Is the way, hallelujah. I am the song, is the music. I'm the love, is the faith, I'm and the power is the presence. I am the bride Who takes His name. Sons of God march forward. Bring the Power power of Jesus' name. Oh, Jesus is ever the same. Hallelujah, hallelujah. We are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Bring the power Of Jesus' name. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Beloved brethren, ating samahan ang ating mga beloved choir. Beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved youths, singers, and Jesus' finest generation choir. Amen. Praise the Lord.
the more you've given me your love and pulled me up, the more my praise is not enough. Hallelujah, Jesus. You said, he who would go first, go last, and so I pray that you'll be first in all I ask. The highest praise is more than spoken word, is what my heart could say, and all I have to offer you in my small way is to live for you. The highest praise is not to see and yet believe you died for me. Sometimes in the night I thank you silently for all you do. The highest praise I can give today is to give my life to you. Father, if you ask for some great things, I would have tried, and yet you only wanted me. The highest praise is more than spoken word, is what my heart could say, and all I have to offer you in my small way is to live for you. The highest is not to see and yet believe you died for me. Sometimes in the night I thank you silently for all you do. Yes, Lord. Yes, it is Jesus. Hallelujah, Hallelujah, hallelujah. I can give today is to give my life to you. Father, Habang inaawit natin ang awiting ito, itaas natin ang ating mga kamay. Let us worship the Lord and feel His Holy Spirit in our midst. things Yes, I Jesus. would have Oh, yes, tried, Lord. and yet
Kailangan ka namin malabayan. Kailangan ka rin mga anak. Hallelujah. Malakas iyo para tumigil yung ugat. Pinasabi ng Sweet Holy Spirit of Jesus. Hallelujah. Sometimes in the night I thank you silently for all you do. The highest praise I can give today is to give my life to you. The highest praise is more than spoken word, is what could say, and all I have to offer you in my small Jesus is to live for you. The highest is not to see and yet believe you died for me. Sometimes in the night I you silently for all you do. The highest praise I can give today is to give my life to you. Is to give my life to you. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, sa tuwing tayo'y sumasamba sa ating mahal na Panginoon, nariyan siya palagi sa atin upang umaliw, upang tayo palakasin, upang tayo paramdam ang kanyang napakatamis sa pagmamahal sa atin. Kaya walang dahilan, maminamahal, anumang dinadala nating kabigatan sa buhay. Purihin natin ang ating mahal na Panginoong Diyos ang nakakaalam sa lahat ng bagay. Kaya sa samansandaling ito, tayo po inumalangin ng ginat mapagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa hapong ito ang aming marumduman to sa pusong pagpapasalamat, paglulahati, pagsambay, palagi namin ipinapabot sa iyo. Sa tuwing kami nagkakatipon, mahal na Panginoon, hindi mo kami binibigo. Tuhuling awitin na aming aawitin sa iyo. Patawarin mo kami, linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan na yung banal na dugo na magos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo malapay ng huling awitin. At ang lahat ng mga kapatid ko na narito, Diyos, hallelujah, na hindi pa nakaramdam ng napakatamis na presensya, hipuin mo sila, ipadamay na napakatamis na presensya habang kami sinasaway ang mga demonyo na hadlang kas. In the mighty name of Jesus. And anoint this last song, O Lord, in Jesus' mighty name. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord, amen. God bless po sa ating po minamahal na mag-aawit. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa kanyang paglagis po minamahal sa mapuring awitin. At tunay nga minamahal na kapag ating maramdaman ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon, ito'y tunay minamahal na isang kanasan po minamahal na hindi po natin kayang ipaliwanag po minamahal. Amen. Nasa tutuin na minamahal ay anong bang kalagayan mayroon tayo kapag ating maramdaman ang banal na presensya ng banal na Panginoon ay gayon na lamang tayo na aliw ng Santong Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon. At bago tayo patuloy minamahal sa patuloy lamang ng kabangan ating mahal na Panginoon sa kapahintulutan lamang ng ating pong beloved early preacher, ako pinapabubuo ng pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba, para lamang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dobling paggalang at pagbati po ng isang magaling hapon sa ating pong beloved evangelist, Pastor Wilde Estrada Almeda. At lagi po natin mga minamahal inaalala ang mga turo nilang sang aral natin pong minamahal ginagalang na Assistant Pastor Alina C. Almeda. Sa lahat pong mga beloved children, sa ating pong minamahal na manggagawa sa dagong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa inyo man po, datihan man, sa mga baguhan o bisita. Kung mayroon man kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pagbati ng magandang hapon sa inyo. At sa ating mga Facebook viewers, nasaan man po kayo, dito man sa Pilipinas o sa ibahing dagat man, isang pagbati ng magandang araw. At patuloy lamang po kayo sa pakiisa sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagpalain po kayong lubos ng ating Diyos na buhay. Amen. At tayo po mga minamahal ay dara ko sa kahalagahan ng ating pong pagbibigay na ito sa ating pinakamamahal Panginoon ng ating pong mga ikasamang bahagi at handog. Amen. Lahat po muna nagagalak sa bahagi ito mga minamahal, pumalagpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Laksan po natin ang ating palagpak po mga minamahal. Praise the Lord. Amen. At sabi nga rito mga minamahal sa Kawikaan 11:3 mga minamahal, ating pong basahin ang sabi ng talatang ito. Sabi rito, ang pagtatapat ng mga matuwid ay papatnubay sa kanila, ngunit ang mga kasawailan ng mga taksil ay papatay sa kanila. Amen. Dito mga minamahal sa talatang ito ay nais ipabatid ng mahal na Panginoon kung ano ba ang maaring idulot sa buhay ng mga tao, partikular na sa mga Kristiyano, ang pagiging matapat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Yung po mga minamahal na ito po ay itong pagtatapat na ito mga minamahal, ito po yung gawain mga minamahal na sabi nga ay makita man tayo mga minamahal o ng ating kapwa o wala mang makakita sa atin, subalit patuloy nating ginaganap ang alam natin mga minamahal na tama sa paningin ng ating Diyos na buhay. Amen? At ang mga minamahal, ang sabi rito sa linya na ating binasa, itong pagtatapat na ito mga minamahal ay siyang papatnubay sa mga masunuring tao, sa mga Kristiyano. Amen. Sapagkat tayo ay siyempre wala naman tayong ibang pinagtatapatan dito mga minamahal kundi ang ating Diyos na buhay, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Abang tayo mga minamahal ay lumalakad na ayon sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon ng may pagtatapat. Ang mahal na Panginoon ay nagagalak at natutuwa sapagkat nababatid ng Diyos na ating ginagawa itong mga minamahal ng may pananampalataya at kasiyahan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ano mga sitwasyon mayroon tayo, na mayroon man tayo pangailangan, dapat ating tustusan, mga minamahal, alam natin sa pang-araw-araw nating buhay, ay kumbaga mga minamahal ay paulit-ulit lang naman at iisa lang mga minamahal yung ating kinakaharap mga minamahal, may maaring may nababago man, nadadagdagan mga minamahal, subalit pagdating mga minamahal sa ating pang-araw-araw pumuhay, nariyan ang ating mga gastusin, yung ating pong mga babayarin. Amen? At mga minamahal, habang sabi nga bang ang tao ay nabubuhay, at siyempre, ang tao habang nabubuhay, siyempre, mayroong pangailangan.
ay dapat lamang na atin itong matustusan, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, ang nais ipabatid ng ating mahal na Panginoon, kung tayo ay mananatiling tapat sa Kanya, ito mga minamahal ay makatutulong upang malaman ng tao ano ang kanyang maaring kahinatnan. Ito ba mga minamahal ay makatulong upang tayo ay makapagpatuloy sa ating buhay? Itong ating pagtapat na ito ba mga minamahal ay makatulong ba mga minamahal upang tayo ay maaring mailayo sa anumang kapahamakan, sa anumang salot na maaring dumating. Totoo po mga minamahal, dahil ang Diyos mismo ang nagsabi, ito ang papatnubay sa atin dahil dun sa sumunod na linya, dahil ang kaswailaan ng mga taksil ay siyang papatay sa kanila. Maraming tao mga minamahal na sa hindi pagkilala sa palatuntunan ng Diyos, tayo ay nangapapahamak. Amen. Hindi natin alam kung ano ba ang nakalulugod sa paningin ng mahal na Panginoon, yung ating sariling plano at lakad, yan ay, kumbaga, 100% dyan tayo tumitiwala. At madalas tayo humahantong sa kawalan, mga minamahal. Subalit tayo ay mapalad kapag tayo ay nakasusunod sa palatuntunan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sabi nga, mga minamahal ng Malakias, ang kabanata ay 3, at talatay 10 hanggang 11. Sabi dito, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog ko ang mga pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Sa 11, at aking sasawayin ang mga mananakmal dahil sa inyo, at hindi niya sisirain ang mga bunga sa inyong lupa, di malalagasan man ng bunga sa di panahon ang inyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon na mahugbo. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord. Sa mga baguhan po, mga minamahal, dahil siyempre tayo ay, sabi nga mga minamahal, ay hindi, pag tayo nakatipon ngayon mga minamahal, dahil sa teknolohiya, tulad niyan sa through Facebook Live at YouTube po, mga minamahal, ay hindi lamang tayo dito ang nakapakikinig ng salita ng mga Panginoon, siyempre pati ang ating mga minamahal na kababayan, lalo na may mga baguhan po dyan. Sa kapanan ng mga baguhan, kung bakit mahalaga ang puibigay, ay dahil una dito sa talatang sinabi, upang magkaroon ng pagkain sa bahay ng ating mga Panginoon. Dito sa pastoral house, mga minamahal, sabi nga ay ating mga minamahal na magagawa. Sa katunayan ay sila po mga minamahal ay marami sa kanila ang may napag-aralan po mga minamahal, may natapos, subalit mas pinili nila mga minamahal na ilaan na lamang ang buong buhay sa mga Panginoon. At yan po mga minamahal, tulad na lamang nitong babayarin sa kuryente po mga minamahal, ay dyan po mga minamahal, at ginagamit po mga minamahal yung ating pong ipinagkaloob. Amen? At ang mga minamahal, sabi nga mga minamahal, ito pong ating gagawin na ito mga minamahal, ay sabi ng Biblia, kung ating patuloy na gaganapin ang pagkaloob na ito at magkaroon ng pagkain sa kamalig o sa bahay ng mahal na Panginoon, ngayon subukin ninyo ako ngayon sa bagay nito, sabi ng mahal na Panginoon. Ang Diyos, pag nakita ng Diyos mga minamahal yung ating pagsunod, pagtapat sa Kanya, anumang bagay na iyong kailangan, kayang ipagkaloob ng mga Panginoon, kaya nagpapasubok ang Diyos. Tayo ay may pangangailangan din, tayo ay may kinakaharap, ang sabi ng mga Panginoon, subukin ninyo ako, kaya kong i-provide ang labagay. Sabi nga, minamahal ng ibang talata, kung ang mga ibon sa parang ay hindi natin nakikita ang kanilang pagkabalisa na di tulad ng mga tao, pero sila hindi man natin sila napapansin, pero patuloy ang kanilang buhay. Lalo pa kaya tayo, ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon, kayang i-provide ng malapayang lahat ng ating pangailangan. Kayang buksan ng Diyos ang mga dungawan sa langit. Marami palang mga pagpapala na nakahanda sa mga Kristiyano, sa mga taong susunod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya yung ating mga kapatiran nagpatotoo, sabi nila
sa buong buhay nila nung di pa nakilala ang malapay noon. Akala natin ang susi ng pag-unlad, ng kayamanan ng pagkaroon ng mga bagay na may pagmamalaki, ay akala natin ay base sa ating mga sarili lamang na magagawa. Pero dalawa dito ating mga kapatid po, sila po ay mag-asawa nakapagtapos po minamahal ng inline po, minamahal sa business dahil at nung time din minamahal na sila hindi pa nakilala sa malapay noon, talagang kanilang pinagsumikapan na lumago yung kanilang business po minamahal. Subalit, sa pagdagal ng panahon minamahal, ay sa halip na ito'y lumago, ni mapanatili lang sana yung pinampuhunan, ay hindi nila magawa. Hirap na hirap sila, bagaman sila may tinapos po na inline doon sa kanilang pag-business. Sa madaling sabi na bankrupt po, unti-unting nanghina yung kanilang negosyo. Subalit na makilala nila ang malapay noon, ang daan na nais ipalakan ng malapay noon sa atin, partikular sa pagbigay ng isang buhay ng dog, nalaman nila na ang Diyos handang ibuhos ang pangapala. Nagpapasubok ang Diyos. Amen? Nung sila ay matutong magkaloob minamahal, ayon sa kanilang patutuo, naging partner nila ang malapay noon. Hindi nagtagal minamahal yung kanilang business po minamahal na pinaghihirapan nila minamahal. Unti-unting pinalago ng malapay noon. Nagkaroon pa po minamahal ng branches po minamahal. Palapakan natin ang ating Diyos na buhay. Sabi nila nung kamakailangan na kanilang patutuo, maging yung aming mga anak, pinagpala ng malapay noon. Sa kanilang sarili po minamahal ay nakapagpatayo na rin sila ng sarili nilang business po minamahal. Ibig sabihin minamahal, sa anumang kaparaanan ng Diyos minamahal, kayang ipagkaloob ng malapay noon lahat ng ating Panginoon. Ang nais lang ng Diyos ay matuto tayong sumampalataya at magpatuloy sa ating pagtapat. Doon sa sumunod na talata, ang sabi ng malapay, aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo. Amen? Ibig sabihin minamahal, bagamat kaliwat kanan, ang maaring umatake sa mga Kristiyano, tulad ng karamdaman, ng kahirapan, ng pag-uusig, ng mga bagay na maaaring maka-apekto sa buhay ng Kristiyano, partikular sa paglingkod sa malapay noon, kayang pigilan yan ng Diyos. Amen? May magagawa ang Diyos. Minamahal. Tulad na lamang minamahal, yung ating pong narinig dito minamahal tungkol sa patot ng beloved Sister Tarsiana po minamahal, na talagang nag-umpisa sa pagsari-sari store. Pero nang malaman ang pagtapat sa malapay noon, andun ang susi ng pagpapala, siya nagkaloob, yung kanyang sari-sari store minamahal, ay nagkaroon pa, bukod sa ito'y lumago, nagkaroon pa siya ng sarili niyang karinderya. Puri ng ating malapay noon. Ito minamahal, ngayon ang minamahal ay nasubok minamahal, dahil dumating ngayon ang mga mananakmal na magtatangka na sirain yung business ng ating mga kapatid. Isang gabi, may 4 po na kalalakihan po minamahal na talagang huminto doon sa kanilang karinderya minamahal at nag-declare po minamahal ng hold up po minamahal. Yung isa, lahat sila may hawak na baril po minamahal at dire-diretso doon sa kahirap minamahal at doon sa pwesto minamahal kung saan alam nila na nandoon ang mga napagbentahan. Pero habang kanilang ginagawa ang pagnakaw minamahal, yung ating mga kapatid, lumuhod, nanalangin, naalala niya ang pangalan ating mga pastor, narinig niya yung sabi sa Malakis, aking sasawiin ang mananakmal dahil sa inyo, at hindi niya sisirain ang mga bunga sa inyo lupa. Siya'y sumampalataya. At sabi niya malapay nun, ang sabi mo, kapag kami natutong magtapat, tumiwala, sumampalataya sa iyo, kaya mo kami iligtas sa anumang salot at kapamakan. Siya nalangin, nakataas ang kanyang dalawang kamay habang nirebuke minamahal, yung pong mga armado po minamahal kalakihan. Ay dahil sa kanyang pagsisigaw, minamahal pag-rebuke, siyempre nag-aalala. Yung mga kalakihan minamahal dahil baga biglang matunugan, mga kapitbahay na nagnakaw sila, kaya anong naisipan ng isa? Barin nila lamang yung ating mga kapatid para talagang manahimik. Pero nung kanyang kalabatin po, minamahal sa patuloy pag-review, panampalataya ng ating mga kapatid, ni isa po minamahal na bala, walang lumabas po minamahal sa pinag-ingatan ng ating pinakamamalampay noon. Palakpakan natin ang ating Diyos ng buhay. Amen? Nangyari sa buhay ng ating mga kapatid ang paglayo
ng malapay sa mga mananakmal po, mga minamahal. Gayon din tayo kung paanong pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po tayo, mga minamahal, magpatuloy lamang sa ating pagtapat sa ating malapay noon dahil malalaman natin na sa pagsunod sa malapay noon, narito pala yung kasaganaan. Ito ang papatnubay sa atin tungo sa kaayusan, sa kapayapaan, sa kaligtasan. Amen. Naayon sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ano ba ang ikasambuhagi ng dogma minamahal? Ito po, mga minamahal, ay 20% po, mga minamahal, sa ating pong gross income. Yung ating pong tithes ay 10% at yung ating pong love offering at tinubasa ng propeta ng Diyos ng another 10%. Kaya ang minimum standard po, mga minamahal, nasa 20%. Mga minamahal, kaya kapag tayo po ay pinagpala, bago natin ito gamitin sa mga nakalaan po, mga minamahal, na ating mga babayarin at gastusin, marapat na ating munang kaltasin yung ikasampung bahagi ng dog na ating malapay noon. Yun po yung proper doon, mga minamahal, at hindi po sa net income na kung sa iba, sa mga baguhan, kung ang ginagawa ay gastusin muna, kung anong natira doon, kukuha ng isang bahagi ng dog, hindi po ganoon, mga minamahal po naming mga baguhan, kundi bago natin gamitin at gastusin, yung ating mismong nakuang pagpapala na ito ay tanggalin muna natin ikasang buhay ng dog. For example, lamang po, mga minamahal, tayo po ay pinadalhan ng ating mabal sa buhay ng 10,000 po, mga minamahal. Amen? Itong 10,000 na ito, mga minamahal, pambayad natin sa bill po natin sa kuryente at tubig, pero bago natin gamitin, kinakailangan mo minimal, i-times po muna natin sa 0.2, yun po yung 20%. At 20% ng 10,000 mo minamahal ay 2,000 po mo minamahal. Amen? Kapag yan ay ating ibinigay sa malapay noon, yung 8,000, doon naman na tayo magsimula na gamitin sa ating mga gastusin. Yun po mo minamahal, ang proper po mo minamahal. Subalit, yung ating mga minamahal na kapatid, hindi lamang sila nanatili sa 20%. Dahil ang sabi ng Biblia, sa panukat na yung sukat ay doon ka muling susukatin ng Diyos. Ibig sabihin, kung kailan tayo magbibigay, mga minamahal, ng igit pa doon sa standard, ganun tayo maaari pagpalain ng Diyos dahil hindi tinitingnan ng Diyos yung dami ng ating ibibigay. Ang unang nakikita ng Diyos ay yung puso natin na nag-uumapaw ang kasiyahan at pananampalataya sa Diyos. Amen? Dahil napaka-imposible na magbigay ang isang tao, isang Kristiyano, ng may kalakihan, na hindi imposible mo minamahal na ang isang Kristiyano na nagmumula sa kanyang puso ang papasalamat at pananampalataya sa mga Panginoon ay magbibigay yan ng wala sa standard. Imposible po yun, mga minamahal. Kapag naroon lagi ng nguna yung ating pag-ibig, pananampalataya at pagtapat sa mga Panginoon, isang tiyak na bagay, mga minamahal, magagawa natin ang ayon sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po ay pagpalaing lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palapakan natin ang ating Diyos sa buhay. Kaya sa oras na ito, mga minamahal, ating pong ihanda, mga minamahal, ating pong ipagkaloob ng ito'y masaganang basbasan ng ating mahal na Panginoon. Huwag po tayong mag-alilangan sapagkat kung paanong tayo ay nagtatapat po, mga minamahal, ay lalo pa kaya ang Diyos, mga minamahal, tapat sa kanyang pangako, mga minamahal, kayang abutin ng Diyos lahat ng ating pangailangan sa anumang kaparaanan ng Diyos. Narito po, ating po beloved elder brother Isaldi de Guzman upang ipanalangin po yung ating po ipakalob na ikasampung bahagi at handog. Amen. Praise the Lord po. Dumalangin tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng pinakamamalapay Iso Kristo. Narito po kami pupuri, papasalamat sa yugto ng pagbibigay namin kaputandog, malapay, upang balikan yung pagdarandog ng pag-ibig mula sa aming puso may kagalakan, malapay. Aming kagalakan, malapay, na patuloy mo kayo nagagamit sa pangailangan ng yung banal na gawain, malapay, nalulano na po sa pamamalakayan ng kaluluwa, malapay noon. Basbasan at pagpalain mo po, mahal na Panginoon, at sa iyong mga anak na matatapat, ay yung katapatan din ay sumayong mga anak, mahal na Panginoon. Ang pangako mo na bubuksan mo ang sandungawan sa langit, ihulog mo sa pagpapala na walang sapat silid, kalalagyan, siksik, liglig at umaapaw, mahal na Panginoon, sasabayin mo lahat ang mananakmal sa aming buhay, mahal na Panginoon. Higit sa lahat sa kaligtasan at buhay na walang hanggan na pinangako mo sa piling mo, mahal na Panginoon. Kaya, O Diyos, kausapin mo po yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito. Tamnan ng pananampalataya, kagalakan lubos sa yugtong ito, mahal na Panginoon, upang lahat ng pinangako mo sa iyong mga anak, mahal na Panginoon, dumaloy
Mahal na Panginoon, at hindi mapasaloob ng sumpa, mahal na Panginoon. Yung mga anak na walang trabaho, pagkakitaan din po, mahal na Panginoon, pagkalooban mo po, usay malang kapamaran manupan lahat ng iyong mga anak, ay magamit mo sa dakilang mong layunin ng pagpapalaganap na iyong banal na salita ng ibig mo ang lahat, makalan ng katotohanan at mga ligtas, mahal na Panginoon. Kami nagpupuri, papasalamat sa iyo tungkol sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Amen. Pagpalain po kayong lubos ng ating malapay na mga binabal kayo po na patuloy na doon ang kasiyahan, kagalakan, pananampalataya sa ating malapay tungkol sa bahaging ito. Ang Diyos na nakaalam po, mga binabal siya pong magubalik yan ng million times, trillion times sigit pa po sa ating pangailangan. At sa oras na ito, mga binabal, inanyayan po, bawat isa tayo po tumayong lahat bilang tanda ng paggalang sa salita ng ating malapay noon, ating pong pakinggan, nadadalhin natin pong pinagpalang mga ating pong beloved Elder Brother Noel Braganza. Amen. God bless you, beloved Brother Marlon, my beloved co-elder. Let us all pray, mga minamahal. Tayo po'y magtaas ng ating mga dalawang kamay. Tandaan ang ating pong pagpapasakop sa ating pinakamamalabay ni Yesu Cristo. Let us all pray, dakilang Diyos ang banal mo kapangyarihan sa lahat. Malabang ng Isus sa apang ito. Patuloy ka naman mag-uusap sa amin. Paalala sa malapang Panginoon sa amin po lahat. Yung dakilang layunin sa amin po mga buhay. Malapang Panginoon, hallelujah, buksan mo ang mga kaisipan, aming po mga puso, aming mga pangunawa. Ngunit patawarin mo po na malapang Panginoon ng mga anak. Lalo na ibang lingkod, malapang Panginoon, hallelujah. Sa gana sa akin, wala po akong magagawa. Ako'y basahan lamang. Sa iyo lamang ako umaasa, malapang Panginoon. Huwag akong makita, malapang Panginoon, kundi walang hanggang karunungan, pag-ibig at kapangyarihan. Malapang Panginoong Jesus, kasangkapanin mo lamang ako, malapang Panginoon, hallelujah. At habing hininginin ng kapatawaran, ang lahat namin po magkakasala, mapagsalangsa, mapaglabag sa iyong banal na kalooban, malapang Panginoon, hallelujah, sa panggalatang panalangin, ng iyong taong nilangisan, namin po minamahal Evangelista Will Estrada Almeida,
kasama ng aming po mga minamahal na mga manggagaway, sama-sama naming sinasaway, pinapalaya sa namang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, cast out in our midst. Hallelujah. In Jesus' name we pray with thanksgiving. Amen and amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y makaupo, mga minamahal. At ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba, inaukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang dobleng paggalang, mga minamahal ko na may lakip na pagmamahal ay pong ipinapaabot sa man of God, sa huling propeta ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating pong ginagalang at minamahal na Evangelista World Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga ligasiya ng ating pong ating beloved Mama Dear, mga minamahal. Amen. At nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak, mga minamahal ko na sila pong nagiging katuwang ng ating pong pinagbalang ministering ito, mga minamahal ko. Katuwang ng ating pong minamahal na mamagulang sa mga Panginoon sa pamamalakay ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. And of course, sa ating mga beloved pastoral workers, sa kanila pong mga extensions, sa ating mga beloved ordained preacher, mga minamahal ko sa kanilang pangangasiwa at kasama ng kanila pong minamahal anak at yung beloved Sister Vines, sa lahat ng ating mga beloved elders na ating mong kasama sa ngayon, at sa inyo po, aking po may iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon, baguhan man o datihan. At of course, nariyan ang ating mga Facebook live streaming viewers na walang sawang umaantabay. Mga minamahal ko sa ating pong banal na gawain at tayo na rin po sabay na napapanood, mga minamahal ko sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At tayo po mag-umpisa ng mga minamahal ko sapagkat napakabilis ng tigatik ng orasan. Atin pong tignan, mga minamahal ko, ang atin pong magiging paksa ngayon pong hapon na ito ng ating pong midweek service, mga minamahal. Pumalakpak muna ang mga anak ng Diyos. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. And it says there, mga minamahal ko, sa ating screen, God speaks in so many ways for a divine purpose. Ang mga Panginoon ay nangungusap sa atin sa maraming kaparaanan para sa Kanyang makadiyos na layunin. Amen po ba? At we all love to hear the audible voice of God. Talagang gustong-gusto natin, mga minamahal, na marinig mismo ang tinig ng Diyos. Pero ika nga, mga minamahal ko, mangilan-ngilan lang, mga minamahal, ang talagang nariyan, mga minamahal ko, na mismo ang kaparaanan ng Diyos, mga minamahal ko, sila'y diretsahan o direktang kinausap ng mahal na Panginoon. Ang sabi ko nga, in so many ways, at talagang more often than not, mga minamahal ko, He speaks in a subtle, yung banayad, in a silent way, mga minamahal, na kung minsan, mga minamahal ko, hindi po natin nadidiscern ang tinig ng Diyos sa sobrang ingay ng mundo. Sa ating mga panalangin, mga minamahal ko, sapagkat we basically communicate with God. Kung minsan, mga minamahal ko, talagang, di ba, sa puro hingi na lamang, mga minamahal ko, at hindi tayo, mga minamahal ko, hallelujah, nagsasagawa ng, kung minsan, mga minamahal ko, we need to have a silent prayer para marinig natin ang mga Panginoon. Let God speaks to us, mga minamahal ko, amen, silently. Yung banayad, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, sa sobre nating ingay, sa sobra natin, mga minamahal ko, hallelujah, talagang tayo po, mga minamahal ko, nakakarinig ng mga iba't ibang distractions, mga minamahal ko, talagang, mga minamahal ko, hallelujah, hindi natin talaga marinig ang boses ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, maraming mga Bible characters, the likes of Abraham, of course, nariyan sila Prophet Jonah, na talagang
direktang nakarinig ng tinig ng mahal na Panginoon sa kanilang mga buhay. But then, mga minamahal ko, ibang kaparaanan naman ang ginawa ng mahal na Panginoon nung kinausap si Moses through a burning bush na tinatawag. Amen. At ano nga ba, mga minamahal ko, ang purpose ng mahal na Panginoon? Bakit sa pamagitan nga, mga minamahal ko, ng apoy, mga minamahal ko? Yung burning bush na yun, mga minamahal ko, ay talagang nagtaka nga siya, mga minamahal kong ating babasahin, mga minamahal ko, hallelujah, yung buong aklat ng Exodus, mga minamahal ko, Kapitulo 3, mga minamahal ko, amen? Ay naroon, mga minamahal ko, ano gustong tignan ni Moses kung bakit hindi natutupok yung puno, mga minamahal ko, hallelujah. At siya po, mga minamahal ko, nung siya po ay palapit na doon sa puno, mga minamahal ko, agad, mga minamahal kong siyang binalaan ng mahal na Panginoon, huwag Moses, huwag mong gagawin, sapagkat ang dakong iyong kinalalagyan ay banal na dako. Amen? Alisin mo muna ang iyong panyapak, mga minamahal ko. So, ang eternal purpose ng mahal na Panginoon, amen, ang divine purpose ng mahal na Panginoon, bakit siya nangusap via a burning bush, mga minamahal ko, ay upang ipabatid kay Moses yung attribute, yung karakter ng mahal na Panginoon na kabanalan. Amen? Yung napakalayong gap, mga minamahal ko, between divinity and humanity, mga minamahal ko. Amen? At talagang, mga minamahal ko, hallelujah, isang karakter ng mga Panginoon na talagang hindi po natin maitatanggi. Amen? Holiness, mga minamahal ko, God's attribute, mga minamahal ko, hallelujah. At nung mangusap naman siya kay Abraham, mga minamahal, direktang nakarinig ng boses si Abraham, mga minamahal ko. At talagang, mga minamahal ko, ating pong pambungan na teksto, mga minamahal ko, sa aklat ng Henesis, kabanatang 12, ang talatay 1 hanggang 4, mga minamahal ko. Ating maalaman dito, mga minamahal ko, hallelujah, ang pangungusap ng Diyos kay Abraham sa anong kadahilanan? Anong layunin ng mga Panginoon? Bakit siya, mga minamahal ko, bigla na lamang out of the blue, pinangusapan ng mga Panginoon, umalis ka sa dakong Haran at pumunta ka sa dakong aking iniuutos sa iyo. Ano ang layunin ng mga Panginoon? Kylie? Pakibasa, aklat ng Henesis, kabanatang 12, ang talatay 1 hanggang 4. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Genesis, kabanatay 12, talatay 1 hanggang 4. Ito pong sinasabi, sinabi nga ng Panginoon kay Abram, umalis ka sa iyong lupain at sa iyong mga kamag-anak at sa bahay ng iyong ama na ikaw ay pasalupaing ituturo ko sa iyo. At gagawin kitang isang malaking bansa at ikaw ay aking pagpapalain at padadakilain ko ang iyong pangalan at ikaw ay maging isang kapalaran. At pagpapalain ko ang mga magpapala sa iyo at susumpain ko ang mga susumpa sa iyo at pagpapalain sa iyo ang lahat ng angkan sa lupa. Kaya't yumaon si Abram ayon sa sinalita sa kanya ng Panginoon. At si Lot ay sumama sa kanya. At si Abram ay may 75 taon nang umalis sa Haran. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang pagkabasa ng kanya pong mga banal na salita. So hindi po madali, mga minamahal ko, iniutos ng mga Panginoon, pangungusap sa kanya ng mga Panginoon. God is telling Abraham, mga minamahal ko, Abraham to leave his comfort zone na tinatawag. Amen? Aalis mo siya mismo sa kanyang pamilya, sa kanyang ama at ina, sa kanyang mga kamag-anakan, sa kanilang tahanan, mga minamahal ko, na nandun na, mga minamahal. Actually, hindi naman iniisip na ni Abraham noon, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang lumayo pa. Kontento na siya sa kanyang kinalalagyan. Pero mga minamahal ko, ano ang divine purpose? Ano ang makadiyos na hangarin ng mga Panginoon? Bakit siya pinapaalis, mga minamahal ko? Well, he wanted to secure Abraham's future. Amen?
Amen? At higit sa lahat, mga minamahal ko, ano ang nakataya, mga minamahal ko? Ang future ng humanity. Sapagkat kung hindi tumalima si Abraham, wala tayo ngayon dito. Sapagkat kay Abraham nagmula, mga minamahal ko, amen? Ang hindi mabilang na angkan ng Israel. Amen? Amen? So we see, mga minamahal ko, nakita natin, mga minamahal ko, may layunin ng Diyos kapag nangungusap siya sa atin. Hindi lang siya, mga minamahal, nakikichika. Diba? Na wala lang, mga minamahal ko, meron talagang purpose kung bakit tayo kinakausap ng Panginoon, just like Abraham. Nung hindi nga, mga minamahal, kung hindi nga sumunod si Abraham, mga minamahal ko, he wouldn't become the father of faith. Mga minamahal, amen? Na talagang hindi mangyayari, mga minamahal ko, na talagang magkakaanak sila ni Sarah. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, the rest is history. Sinabi ng Romans chapter 4 verse 16, mga minamahal ko, he became the father of faith. Mga minamahal, kung ating pong mabasa, mga minamahal, Dito po sa aklat ng Roma, Kabanatay 4, talata po ay 16. Ito pong sinasabi, dahil dito'y sa pananampalataya, upang maging ayon sa biyaya, upang ang pangako ay lumagi sa lahat ng binhi, hindi lamang sa nasa kautusan, kundi pati naman sa nasa pananampalataya ni Abraham, na ama nating lahat. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, sinabi ko nga kanina, maraming kaparaanan ng Diyos para mangusap sa atin at hindi mismong boses, mga minamahal ko. Yan talaga yung gustong-gusto natin, di ba? Mga minamahal ko, talagang gusto natin special, mga minamahal ko. Hallelujah, ang way ng mahal na Panginoon to communicate with us. Pero hindi ganon ang mahal na Panginoon. Amen? Sa pag-usapan po natin, mga minamahal ko, ang tatlo, mga minamahal ko, sa kaparaanan ng mahal na Panginoon para mangusap sa atin. Amen? Dahil kulang talaga sa oras, mga minamahal. Amen? Maaring dagdagan po natin ito. Muling talakayin, mga minamahal ko, dugtungan, mga minamahal ko, hallelujah, sa mga darating na panahon. Amen? Kung ano pa yung mga ibang kaparaanan ng mga Panginoon para tayo pangusapan. So mga minamahal ko, hallelujah. Number one, mga minamahal ko, hallelujah, na constantly nangungusap sa atin ang mahal na Panginoon via His, any guess? Mga minamahal ko? Scripture, di ba? Via His words, mga minamahal ko. Nang sabi nga, mga minamahal ko, ng ikalawang Timoteo, kabanatang 3, ang talatay 16. Mga minamahal ko, hallelujah. Anong sabi dyan, mga minamahal ko? Pakiplas sa English, mga minamahal ko. 2 Timothy chapter 3, verse 16, mga minamahal. Basahin mo muna natin, mga minamahal ko, sa wikang Ingles, mga minamahal ko, all scripture. Kaili sa mga technical group natin. Basahin ko na rito, mga minamahal. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Sa wikang Tagalog, mga minamahal ko, ang lahat ng mga kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo, sa pagsansala, sa pagsaway, sa ikatututo na nasa katwiran. Constantly, malimit na nangungusap ang Panginoon sapagkat tuwing gawain, meron tayong Bible study, meron tayong, mga minamahal ko, mensahe ng kaligtasan. At ano ang nagiging medium, mga minamahal ko, sa pagdi-deliver, kundi ang banal na kasulatan mismo na pangungusap ng Diyos sa atin. Minsan kasi, mga minamahal ko, talagang hindi natin naririnig. Sapagkat hindi tayo, mga minamahal ko, hallelujah, nagpapahalaga. Binabaliwala natin, mga minamahal ko, ay salamat. Ganito yung mga statement ng mga iba. Ay salamat, nandito siya. Para sa kanya yan eh.
Para kay sister and brother, so and so yan eh. Hindi para sa akin. Ini-exempt natin ang ating mga sarili, mga minamahal ko. Kung kaya't mga minamahal ko, nangungusap na ng malinaw ang mahal na Panginoon. So mga nasasayang ang pangungusap ng mahal na Panginoon kasi ayaw natin makinig. Amen po ba? Masakit, mga minamahal ko, pakinggan, pero totoo. Mga minamahal ko, ini-accept. Hindi para sa akin yan. Ang pangungusap, ang mensahe ngayon ay para ka sa iba. Kay brother so and so, ay salamat nandito siya. Mapakinggan niya. So ikaw, bakit ka nandito? Ayaw mo palang pakinggan ang pangungusap ng Diyos. Sapagkat ika nga, mga minamahal ko, hallelujah, generally speaking, tayong lahat ay pinangungusapan ng mahal na Panginoon via His Scripture. Via His words, mga minamahal. Amen? Kaya nga mga minamahal ko, sinabi mga minamahal ko ng Aklat ng Job, Kabanatang 33, ang talatay 14, kindly. Dito po sa Aklat ng Job, Kabanatay 33, talatay 14, ito pong sinasabi, lumayo ka sa kasamaan at gumawa ka ng mabuti. Hanapin mo ang kapayapaan. Ay, sandali po kapatid. Job, Kabanatang 33, ang talatay 14. Aklat ng Job, Kabanatay 33, talatay 14. Ito pong sinasabi, sapagkat ang Diyos ay minsang nagsasalita, oo, makalawa, bagaman hindi pinakikinggan ng tao. Amen. For God speaketh once, yea, twice, yet man perceiveth it not. So madalas mga minamahal ko, nangungusap ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga banal na salita na iminimensahe sa atin. Pero ika nga mga minamahal ko, hindi natin napapakinggan sapagkat saradong ating mga tenga. Ayaw natin talagang papasukin sa ating pong mga puso. Amen. Ang sabi natin, mga minamahal ko, kagaya ng ating narinig, mga minamahal, para kay, ang mensahe na yan, ang word na yan, ang scripture na yan, para kay brother so and so, kay sister, salamat nandito siya. Mapakinggan niya. Pero ikaw, mga minamahal, ano ang ginagawa mo rito? So hindi pala para sa'yo. Exempted ka? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, mga minamahal ko, unang-una sa lahat yan. Sabi natin, parang ayaw akong kausapin ng Diyos. Parang malayo ang Diyos. Pero eto nga, mga minamahal ko, sa bawat pananambahan, nangungusap na parati ang mahal na Panginoon. Ngunit ang sabi nga ng talatang ating binasa, Job 33 ang talatay 14, ayaw pakinggan ng tao. Pangalawa, mga minamahal ko, God speaks through people. Naniniwala po ba tayo? Na kung minsan mga ipinapadaan sa ibang tao ang pangungusap, amen, ang mensahe ng Diyos para sa atin. Oy, sister, napanaginipan kita. Oy, brother, napanaginipan kita. Amen? Nang sabi nga ng ilan dito, kapatid, napanaginipan kita, isa ka doon sa mga humihila ng lambat. Amen? So anong spiritual, mga minamahal ko, hallelujah, na implikasyon, mga minamahal ko ng kanyang panaginip. Amen? Nais iparating ng malang Panginoon, kinasangkapan lamang ang isang tao, ang iyong kapatid, mga minamahal ko, na naginip siya, na ikaw pala ay gagamitin ng malang Panginoon sa kanyang banal na ubasan, bilang helps, bilang manggagawa, dahil humihila ng lambat. Ibig sabihin, mga minamahal ko, katuwang ka, mga minamahal ko, sa pamamalakaya. Amen? You become, mga minamahal ko, fisher of men. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. So, kumakasangkapan siya ng tao. Mga minamahal ko, hallelujah. Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, huwag tayong tumanggi. Amen? Pagka, mga minamahal ko, hallelujah, na papakinggan po natin, mga minamahal, oy, bakit hindi dinirekte sa akin? Ba't ipinadaan sa'yo? Amen? Kaparaanan ng Diyos, hindi tayo pwedeng tumanggi. Hindi tayo pwedeng mag-question, mga minamahal. Amen?
So mga minamahal ko, hallelujah, kung tayo po'y tinatawag, bilang katuwang, bilang mga awit, bilang instrumentalist, mga minamahal ko, bilang mga minamahal ko, hallelujah, mga helps, amen, at ipinadaan sa iba, mga minamahal ko, then mga minamahal ko, matuwa tayo. Amen? Sapagat mga minamahal ko, kung minsan mga minamahal ko, ito yung pakatandaan po natin. Essential learning ngayon, mga minamahal ko ngayong Wednesday service, mga minamahal ko, do not disregard the counsel of godly men. Pakatandaan po natin yan, mga minamahal ko. Kapag tayo kinausap, mga minamahal ko, ng mga namiminuno sa atin, kapatid, magpagamit ka. So ano ang mga minamahal ko reaction natin? How do we take it, mga minamahal ko? Kung minsan mga minamahal ko, ayaw natin talaga. Lumalaban tayo, we fight it out, mga minamahal ko. Talagang ang gusto natin, hallelujah, simple lang. Pero mga minamahal ko, hindi ba't mga minamahal ko, hallelujah, dapat kang mga minamahal ko magpasalamat sapagkat binibigyan ka ng pagkakataon ng Panginoon na magamit niya. Amen? So mga minamahal ko, meron kang gantimpala. Amen? Kapag ikay tumalima, mga minamahal ko, hallelujah, at talagang hindi tumanggi. You did not fight it out, mga minamahal ko, hindi ka lumaban, mga minamahal ko, ay talagang antimano. Karakadaka ka, mga minamahal ko, hallelujah, na sumunod, mga minamahal, ikay mapapabuti. Pero kung mga minamahal ko, pwede bang pangnilay-nilayan ko muna? Pwede bang mag-isip muna ako ng maraming beses? Talaga, mga minamahal ko, hallelujah. Afford mo talaga, mga minamahal ko, na talagang i-delay. Amen? Ano nangyayari, mga minamahal ko? Pinag-aantay mo ang mahal na Panginoon. At napaka-espesyal po naman yata, mga minamahal ko, na talagang pag-antayin ang hari ng mga hari. Amen? Ang Diyos ng mga Diyos, mga minamahal ko. Amen? Para sa isang espesyal na panawagan na ikaw naman talaga ang makikinabang ng husto. Amen? So mga minamahal ko, by experience, sinabi ng ating pong mga minamahal ko, I'll not name mga minamahal kung sino yung preacher na ito. Talagang sabi niya, mga minamahal ko, ang trabaho ko noon talaga, flight attendant. Talagang very promising yung aking future doon sa airline company. Talagang malaki ang aking sasahurin at talagang very stable na trabaho. Amen? At talagang mga minamahal ko, well paid, mga minamahal ko, talagang, amen, malaki ang sweldo. Pero ang sabi ng ating mong beloved Mama Dear, no, brother, you have to let go of your ambition. Iwanan mo ang pagiging flight attendant sapagkat tinawag kang bilang mangangaral. At talagang mga kinakailangan manatili rito, mga minamahal ko, para sa iyong ikabubuti. Sapagkat minsan na siyang nagkasakit, mga minamahal ko, na talagang life and death, mga minamahal ko. At nung siya'y gumaling na, mga minamahal ko, talagang pabalik na naman siya doon sa kanyang, di ba? Kanyang pangarap talaga, na talagang maging flight attendant. Pero mga minamahal ko, dito ko na lamang magpagamit ka bilang mangangaral upang mapabuti ka. Mga minamahal ko, kinakasangkapan ng mga tao, ang mga godly men, mga minamahal ko, hallelujah, para mangusap sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, iparating ang mensahe ng Diyos at sabihin sa atin, ito ang makabubuti sa atin. Dito tayo pagpapalain ng Diyos, mga minamahal ko. Amen? At kapag tumanggi tayo, ano mangyayari, mga minamahal ko? Ang dami na pong mga patotoo. Binaliwala nila. For so many mga years na dumaraan, patuloy na nangungusap ang mahal ang Panginoon sa kanila. Amen? Pero mga minamahal ko, hallelujah, talagang binabaliwala, ipinagkikibit-balikat. Amen? At ang sabi nga mga minamahal ko ng banal na kasul, pagbalik-balik ta rin man ang mundo, hindi magbabago, amen, ang desire sa iyo ng mahal na Panginoon. Amen? Ang tawag, ang pagtawag ng mga Panginoon is without, mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, hallelujah, talagang walang pagbabago. Amen? So talagang, mga minamahal ko, itinakda na. Amen? Ang purpose ng mga Panginoon
sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, ay mula pa, mga minamahal ko, sa panahon na tayo, mga minamahal, iniisip pa lamang, amen, na i-conceive, mga minamahal ko, ng ating pong mga ina. Amen? Tandaan po natin yan, mga minamahal. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. And lastly, mga minamahal ko, God speaks through our circumstances. Naniniwala po ba tayo, mga minamahal? What's happening in my life right now? Bakit ako nakakatanggap ng mga paalala? Well, marami tayong mga napapakinggang patotoo. Nangungusap pa lang ang Panginoon sa mga paalala. Amen? Nagkaroon tayo ng karamdaman, di ba nangungusap ang Panginoon? May nais iparating sa atin ng mga Panginoon. Amen? Kung minsan nagagalit tayo, bakit nga ba things are not falling into its right places na tinatawag? Bakit hindi talagang nagkakalakip-lakip ang mga sirkumstansya? Hindi nangyayari yung mga gusto kong mangyari sa buhay ko. Para kumbagang humahad lang ang Diyos sa aking ambisyon, sa aking pangarap. And we cannot just take no as an answer to our prayers. Diba? Nagagalit tayo. Bakit parati na lamang, mahal na Panginoon, no, no, no? Bakit hindi pwedeng yes? Tanggap ko pa kung delay o mga minamahal ko, not yet this time. Tanggap ko pa, pero I wouldn't take no as an answer to my prayer. Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, bakit tayo, mga minamahal ko, magagalit sa Diyos, magtatampo sa mahal na Panginoon kapag no ang kanyang answer? Di ba mga blessing in disguise yung mga no na yan, sapagkat alam ng mahal na Panginoon ang kanyang ginagawa. He has that infinite wisdom na tinatawag. Mas matalino ang Panginoon. Alam na nga niya ang future. Baka mga minamahal ko, blessing in disguise, kaya nga, no, dahil magsuself-destruct ka, kapatid. Amen? Mapapahamak ka kapag nagtuloy ka. Amen? Kaya nga mga minamahal ko, akala natin, hinahadlangan tayo, pero mga minamahal ko, blessing in disguise yun. Mga minamahal ko, para hindi tayo mapariwara. Mga minamahal ko, amen? Nung nangusap ang Panginoon kay Prophet Jonah, diba? Sa una, mga may kinausap siya. Okay, Prophet Jonah, pumunta ka, mga minamahal ko, sa bayan ng Ninive at sabihan mo sila na talagang magsisi sapagkat nakaabot sa akin ang kanilang pagsalangsang. Talagang napuno na ang salop, ang sabi ng Panginoon. At talagang nais ko talagang puksain ang bayan ng Ninive. Wala akong ititira. Pero ano ang nangyari? Sumunod ba sa tinig ng Panginoon si Prophet Jonah? Sumunod ba, mga minamahal? Di ba hindi? Tayo mga minamahal ko, hallelujah. Sino pa bang hindi pamilyar, mga minamahal ko, hallelujah, sa kwento ni Propeta Jonah, mga minamahal ko, matagal na tayo mga Kristiyano. Amen? Dapat alam na natin, mga minamahal ko, hallelujah, na si Prophet Jonah, mga minamahal ko, hallelujah, nung nangusap ang Panginoon, he didn't heed. Hindi siya sumunod sa pangungusap ng Diyos. Bagkus siya po ay, mga minamahal ko, tumakas. Sinuway niya, mga minamahal ko, pumunta doon sa Tarsis na pagkalayo-layo. Mas malapit ang lugar ng Ninive kaysa Tarsis, mga minamahal. Pero yun nga, itong si Prophet Jonah, mga minamahal ko, talagang patakas. Minsan ganyan tayo, mga minamahal. Talagang patakas tayo, mga minamahal ko. Iniiwasan po natin, mga minamahal ko, ang sinasabi ng mga godly men, ang counsel, mga minamahal ko, ng mga godly men, ng mga namiminuno sa atin, mga minamahal ko. Pero alam ba natin na kung ano yung ating pinakaiwasan, mga minamahal, ay yun po, mga minamahal ko, ang talagang, mga minamahal ko, hallelujah, para sa atin. Amen? Hindi natin pwedeng takasan ng katotohanan.
Narinig ninyo, mga minamahal? Hindi natin pwedeng takasan ang katotohanan. Katotohanan. Amen? Ayun talaga, mga minamahal ko, ang talagang wired ka ng mahal na Panginoon. Yun talagang itinakda. Amen? At yun ang pinakamabuti para sa'yo. Pero kung unsumlang kan talaga, anawat suulom, kuntod Pangasinan, amen, anong mangyayari? God will not be pleased. Ay talaga mga minamahal ko, hallelujah. Paano mangyayari mga minamahal ko? That He is the potter and we are just the, di ba? Siya ang tagalilok at tayo lamang po ay mga malagkit na mga putik sa kanyang kamay. We're just the clay in His hands, mga minamahal ko. At wag tayong aangal if we are mga fashion, mga nililok, mga minamahal ko, na para maging mga awit, para maging mga ngaral, para maging katuwang, mga minamahal ko, giver in His church, mga minamahal ko, hallelujah. At sasabihin natin, bakit mo ako ginawang ito, ganito? Wala ba siyang karapatan? Siya naman po talaga ang, di ba, manlililok. Siya po ang creator at we are just His creations. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Amen? At kapag ka lumilikha ang mahal na Panginoon, hindi nga siya lumilikha ng basura. Amen? Masterpiece tayong lahat ng mahal na Panginoon. Obra maestra ng mahal na Panginoon. Amen? Masyado lang tayo mga minamahal ko na talagang nabibiktima ng mga komersyalismo. Bakit ganito, brother Noel? Kung obra maestra ako, bakit pango ang ilong ko? Bakit mala fishnet ang aking buhok? Yung aking kutis, hindi mala porcelana. Bakit ganito? Mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga minamahal. Amen? Ano po bang makikita mo sa mga commercial ads? Ang mga modelo, mga minamahal ko na ginagamit nila, di ba? Yung mga matatangos ang ilong, mapuputi, mga minamahal ko, matatangkad, mga minamahal ko. Pero mga minamahal, kung lahat ng tao ay ganun ang itsura, mga minamahal, wala nang pagkakaiba. Amen? So, hindi mga minamahal ko, hallelujah, talagang basihan, mga minamahal ko, ang sabi ko nga, nabibiktima lamang tayo masyado ng komersyalismo, ng ads na yan. Mga minamahal ko, kahit sumisiksik sa atin, ang tunay na kagandahan ay yung mga mapuputi, yung mga minamahal ko, di ba? Ang mga Pilipino talagang orihinal ay kayumanggi. Hindi natin ma-appreciate ang kayumanggi, mga minamahal ko. Beauty is in the eye of the beholder. Depende sa tumitingin. At sa tumitingin, hindi lahat ng maganda ay yung mga mapuputi, matatangkad, matatangos ang ilong, mapupungay ang mga mata. Amen? Amen? Palakpakan po natin po pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Matuloy tayo mga minamahal ko. So, mga minamahal ko, hindi sumunod si Prophet Jonah sa panawagan ng Diyos. So, anong ginawa ng mahal na Panginoon? Ayaw mo Tumatakas ka. Akala mo matatakasan mo ang katotohanan. So mga minamahal ko, sumakay patungong Tarsis si Prophet Jonah. Sumakay sa barko na mga minamahal ko. Ano nangyari? Nagkaroon ng matinding unos na talagang halos lulubog na. At talagang mga minamahal ko, nagpapanik na. Yung mga crew ng barkong yan, mga minamahal na sinakyan ni Prophet Jonah. At talagang sila po mga minamahal ay talagang nag-cast ng lots, mga minamahal ko, sino ang taong may namahal ko na talagang may galit ang Diyos sa kanya kung kaya't sinapit natin ang unos na ito. Amen? At yun nga mga to cut the story short, mga alam po natin, umamin mismo si Prophet Jonah. Ako, sapagkat tinatakasan ko ang panawagan ng mahal na Panginoon na pumunta doon sa Ninive. At ito ngayon, so ang nangyari, mga minamahal ko, hallelujah, bagamat ayaw talaga, mga minamahal ko na itapon si Prophet Jonah ng mga crew sapagkat magiging dahilan sila ng kanyang kamatayan. Amen? Pero mga minamahal ko, wala silang magagawa. Para mapatahimik ang dagat, ano ang kanilang ginawa? Itinapon si Prophet Jonah. So God speaks through life circumstances. Ayaw nating sumunod, mga minamahal ko, darating ang paalala. Gusto ba natin?
Na talagang paalalahanan muna tayo talaga. Magkaroon pa tayo ng karamdaman. Sumabak pa tayo sa napakabigat na problema. Amen? Amen? Gusto ba natin yan, mga minamahal ko? Na talagang makompromiso pa, mga minamahal ko. What if, mga minamahal ko? Talagang, mga minamahal ko, talagang hindi na tayo, mga minamahal ko, hallelujah, talagang, kung baka nakaalpas sa ating kinasaungan, sapagkat ang tigas ng ulo natin. Amen? So nung sabi mga minamahal ko, hallelujah, dumanas ng matinding mga minamahal ko, pagdadalamhati, matinding mga minamahal ko, suffering. You can just imagine. Ikaw man, mga minamahal ko, sa loob ng 3 araw ay manatili doon sa tiyan ng isda. What would you feel? Walang ilaw, di ba? Ito nga, pagka nag-brown out, mga minamahal ko, ay salimuot. Wala na naman akong chance makapanood ng mga, di ba, irritable tayo. Amen? Doon mga minamahal ko, bukod doon sa napakabahong amoy, mga minamahal ko, nasa loob mismo siya tiyan ng isda. He was swallowed by a big fish, mga minamahal ko. Amen? For 3 nights and 3 days. Napakatagal, mga minamahal ko, na panahon, mga minamahal ng kanyang suffering, pagdadalamhati. Amen? Amen? At nung siya'y inuluwa ng isda, mga minamahal, marami pang nangyari. Na talagang circumstansya, mga minamahal ko, na dumaragdag, mga minamahal ko, sapagkat nakikita na naman ng malang Panginoon yung kanyang pagiging masuwayin, pagiging rebelde. Amen? Nung ang kikayon, mga nanilikha ng malang Panginoon, just overnight, mga minamahal ko, nung umaraw at talagang nagpadala ang malang Panginoon ng isang bulate at kinain ng kikayon na nagsisilbing lilim ni Prophet Jonah, nagalit na naman siya at naging suicidal pa nga. Ayoko na, malang Panginoon, kunin mo na ang aking buhay. Mga minamahal ko, hallelujah, napakatindi, mga minamahal ko, ng kanyang sinapit. All because, mga minamahal ko, hindi siya sumusunod. Hindi siya nakikinig sa tinig ng mahal na Panginoon. So God speaks through life's circumstances. Hindi tayo madaan sa pakiusap. Amen? Gusto pa natin ng hambalos? Gusto ba natin, mga minamahal ko? Kaya ba natin? Di ba masakit? Daraan pa ba tayo sa mga painful, mga minamahal ko, trials na yan until such time na ma-realize natin, mahal na Panginoon, suko na. Give up na ako. Susunod na ako sa iyo. Sapagkat ito pala ang makabuti sa atin. Amen? So tama na ang pakikipaglaban. Amen? Pakikipagbuno. Amen? Sapagkat kung hindi tayo madaan sa pakiusap, amen? Gagawa ang malang Panginoon ng mas mabigat pa to call our attention. Diba? Mahilig tayong magbaliwala. Ang dami na ng panahon na pinalipas natin, mga minamahal ko, nagbabaliwala pa tayo. Oftentimes, nangungusap sa atin, mahal kapatid, gumagamit siya ng tao, kumusta na? Di ba't nangako ka na magpapagamit bilang kanyang mga awit? Di ba't nangako ka na talagang ikaw ay magiging katuwang? Nasaan na ang iyong pangako? So mga minamahal ko, hallelujah, God has His eternal purpose kung bakit siya nangungusap sa atin. Amen? Diba, mga minamahal ko, para mapabuti tayo. Kasi talaga ito yung wired natin, talaga, we were wired by God for this, mga minamahal ko, hallelujah, function. For this, mga minamahal ko, ministry. At kung tatanggihan natin, para tayong tumanggi sa bigas. Diba, mga minamahal ko? Tanggihan mo na lahat. Wag lang ang pagpapala. Amen? Amen? So mga minamahal ko, hallelujah, para tayo mapabuti. Doon sa mga sumunod, mga minamahal ko, nasa una mga minamahal ko, talagang nagpatumpik-tumpik pa mga minamahal ko, hallelujah, na halos talagang mag-question sila. Mahal na Panginoon, bakit? Bakit pinasusunod mo ko? Bakit mo ko pinapupunta sa ganitong lugar?
out of my comfort zone. Anong in store for me sa lugar na yan? Sasamahan mo ba ako? Pero nangako mo na Panginoon, na kapag tayo inuutusan, kapag tayo po mga minamahal ko, halay isinusugo ng mahal na Panginoon, di ba? Nangako siya that He will never leave us nor forsake us. Sasamahan tayo in every step of the way. Tayo po lahat mga minamahal ko, tumayo, mga minamahal ko. Bagamat painful, kung minsan dumarating yung mga circumstansyang ito, mga paalalang ito, mga minamahal ko, pero magpasalamat tayo. Amen? Pagmamahal pa rin ng Diyos, kaya tayo dinidisiplina. Kaya nangungusap siya sa atin. Kung minsan mga minamahal ko, not in a subtle way, but in a painful way, pero mga minamahal ko, hallelujah, makakabuti sa atin. Amen? Alam ng Diyos, what is good for us, what's best for us, mga minamahal. At huwag na tayong tumanggi. Bagamat masakit, nalulumong ating pong mga puso. Nababatid mo. Mga minamahal, wala tayong magagawa. Alam ng Diyos ang ating mga kinabukasan. Ay natamo. Maraming mga minamahal ko, hallelujah, dakilang layunin ng mga Panginoon. Kung bakit tayo pinangungusa. Ay kailangan. Ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kahinaan ay pawiin mo. O Diyos, tanging sandigan. Pagbangon at pagbagsak ko'y iyong nalang. Dinggin ang aking dalangin. Ang puso'y kandili, ako'y palakasin. Nalulumo, yaring puso. Alam kong nababatid mo ang kabiguan ay natamo. Sing it from the bottom of our hearts. Ay kailangan. Ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kahinaan ay pawiin mo. O Diyos, tanging sandigan. Pagbago na pagbagsak ko'y iyong lang. Hallelujah, ang aking dalangin. Ang puso'y kandili, ako'y palakasin. Hallelujah, O Diyos, tanging sandigan. Pagbago na pagbagsak ko'y iyong lang. Dinggin ang aking dalangin. Puso'y kandilin, ako'y palakasin. First stanza mo. Nanlulumo yaring puso. Alam kong nababatid mo ang kabiguan ay natamo.
pagbagsak ko'y iyong alam. Daigdig ang aking dalangin, ang puso'y kandilim, ako'y palakasin. O Diyos, tanging sandigan, pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Hindi ang aking dalangin, puso'y kandilim, ako'y palakasin. Puso'y kandilim, ako'y palakasin. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At nang mga minamahal ko, hallelujah, naaralan tayo. Hindi nagkakamali ang mga Panginoon. Buhat pa man ng lalangin ng sanlibutan, lahat, mga minamahal ko, ng mga circumstances sa ating pong mga buhay ay talagang pinaglalakip-lakip ng mga Panginoon para sa ating ikabubuti. Kung sa ngayon, mga minamahal ko, hallelujah, we're wondering what's happening in our life. Anong nangyayari? Hindi natin gusto. Marahil, mga minamahal ko, hallelujah, medyo nalilis tayo ng landas. Amen? Pero ang mga Panginoon, hallelujah, patuloy na nangungusap sa atin. Patuloy siyang, mga minamahal, kumakasangkapan ng tao. Hallelujah. Patuloy niyang ginagamit, mga minamahal ko, ang ating mga spiritual leaders para iparating mismo ang mensahe sa atin. Mga sirkumstansya na bagamat masakit, pero, on the other hand, magpasalamat tayo. Patuloy pa rin ang malawang Panginoon na tayo kinakausap. Diba? Napakasakit, mga minamahal ko, kung hindi na tayo kakausapin ng malawang Panginoon. Kung tayo tatawag, mga minamahal ko, mananatili na lang siya bingi. Kaya mga minamahal, hallelujah, sa abang ito. Patuloy tayo, mga minamahal ko, dumulog sa trono ng biyaya natin, pinagkababal ang Panginoon, sa ating mga kanya-kanya mga panalangin, sa ating mga personal intentions, mga minamahal ko. Pero as usual, wala tayong ibang uunahin, kundi ang kapakanan ng ating bumanal na iglesia. Hanggang patuloy na kalusugan, kalakasan, mahabang taon at buhay pa. Ang ating minamahal Evangelista, Weldistad Almeida, 10 ng kanyang mga mahal sa buhay. Unahin natin sila, mga minamahal ko, hallelujah. Ating mga minamahal na mga manggagawa. Hallelujah. O madakilang Diyos sa magbanal. Wala kaming ibang inuuna, wala Panginoon, kundi patuloy na kalakasan. Maraming taon pa na makasama pa namin ang aming minamahal at ginagalang na Evangelista Weldistad Almeida. Nang sa iyong magbabalik. Wala Panginoon, hallelujah. Kami man, hallelujah, may takot. May mga pangamba at pag-aalala. Pero ang sabi mo, nangako ka, wala Panginoon, hallelujah, na in every step of the way, sasamaan mo kami. In these uncertain days, in these uncertain times, wala Panginoon. Wala Panginoon, sinasandigan. Hindi yung walang hanggang pangako. Ang yung pangakong totoo. Hallelujah, hallelujah. Aming hininging lahat ng ito sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Patong po natin mga kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman. Kung pinansyal na pangailangan, 2 kamay manatiling nakataas. Isipin po natin, mga minamahal ko, ng patong po, naglay hands po sa atin, ay walang iba kundi ating minamahal at iginagala na Pastor Weldistad Almeida. Ating mga minamahal, sama-samang palayasin ang lahat ng mga demonyong hadlang ng kaaway, ano mga karamdaman na yan, hallelujah, ano mga kabigatan sa buhay.
mga kahirapan, mga minamahal ko, ate pong palayasing sabay-sabay. Opo, dakilang Diyos, sa magbadal sa iyong makapanginang Panginoong Yesus. Ay amin sabang pinapalayas, anumang uri ng demonyong hadlang ng kaaway mga karamdaman, katulad ng diabetes, TB, heart disease, skin disease, cast out in Jesus' name, poverty cast out in Jesus' name. Be spiritually blessed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Poverty cast out in Jesus' name. In Jesus' name, hallelujah. Vices begun in Jesus' name. Amen and amen. At the top of our voices, walang magbibiro mga minamahal ko. Ating mga minamahal ko banggitin ng sabay-sabay. 3 times yung makalangit, mga minamahal ko, na katagang hallelujah, praise the Lord. Walang magbibiro mga minamahal ko. Let us all shout, mga minamahal ko, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the mighty name of Jesus. Tayo na po darako sa ating mamahalagang announcement, mga minamahal. Narito po ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. Puri po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Puri po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, Brother Noel Braganza. At purihin po ang ating dakilang Diyos. Maraming salamat sa kanyang banal na salita na ating napakinggan sa hapon na ito, mga minamahal. Amen. Ang mensahe ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. May pangungusap sa atin kung ano man yung ating iniwang tungkulin, mga minamahal, atin pong balikan, mga minamahal. Amen. Nais ng ating dakilang Diyos, manatili po tayo sa ating mga katawagan. Huwag po nating iiwanan, mga minamahal, sapagkat Diyos mismo ang naglagay sa atin yan, mga minamahal. Amen. Hindi ganang sa atin, mga minamahal. Amen. Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, the Almighty God, mga minamahal. Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang pumili sa atin, ang naglagay sa atin. It's a great privilege, mga minamahal. Talagang isang pribileyo, mga minamahal. Ang talagang tayo ay piliin ng ating napakabait na Diyos. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At bago po tayo magpatuloy sa announcement, mga minamahal, meron po ba tayong mga baguhan? Meron po ba, mga minamahal? Meron po ba tayong mga bisita? Praise the Lord. At kung wala po, ay tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa announcement. Praise the Lord. Sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy ni Amen. Kung pinagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba, ay nauuko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay sa atin pong napakabait na pinakamamahal na Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Amen. At tayo rin po ay napapaabot ng dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating minamahal, ginagalang Bangilista, Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children, at lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iliwan po sa atin ng ating dearly beloved assistant pastor Lina C. Almera, ating pong beloved mama dears, mga beloved elders, mga beloved pastoral worker, mga minamahal, sa mga na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy ni, katuwang po ating beloved Sister Ate Vines ni, maging sa mga beloved viewers sa ating mga live streaming, YouTube and Facebook, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa mga minamahal po nating mga baguhan, mga minamahal, magpatuloy po tayo, mga minamahal, na dumalo sa regular na gawain upang lumago po, mga minamahal, yung ating pananampalataya. Amen? Sapagkat ang pananampalataya, yan po ay dumarating sa pamagitan ng patuloy na pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magpatuloy po tayo, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon at magdala po tayo ng mga bunga. Amen? Dalhin po natin ating mga mahal sa buhay, mga kaibigan, mga katrabaho, mga minamahal, sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon
Jesus. Amen. At narito ang mga regular na pagdaraos ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos Outreach, mga minamahal, sa tuwing araw ng linggo. Magsisimula po ng alas 9 ng umaga, matatapos po ng alas 4 ng hapon. At sa tuwing araw ng Miyerkules, mga minamahal, magsisimula po ng 1:00 ng hapon at matatapos po ng alas 5:30 ng hapon, mga minamahal. Sa tuwing araw ng Biyernes, magsisimula po ng alas 9 ng gabi ng Biyernes, mga minamahal, at matatapos ng alas 6 ng umaga ng Sabado. At tuloy-tuloy pa rin po, mga minamahal, ang Bible study sa lugar ng Tibag, sa Binitis Residence, sa tuwing araw ng Martes, mga minamahal. Amen. Magsisimula po ng alas 2 ng hapon at matatapos po ng alas 5, mga minamahal. Amen? At wag po nating kalimutan, 10 piso, 5 piso, mga minamahal, para po sa ating TV program and radio program, mga minamahal. Kung sa mga nais, may counseling po tayo, mga minamahal. Amen? Sa nais magpa-counsel, mga minamahal, sa mga beloved brothers dito po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, sa mga beloved sister doon po sa luhuran ng ating vice chair. Praise the Lord. Huwag po kayo mahiya, mga minamahal. Amen. Tayo po handang paglingkuran. Amen. Sa abot ng kanilang makakaya. Amen. Praise the Lord. Puri pong ating dakilang Diyos. At meron pong lay hands, mga minamahal, pagkatapos po ng closing prayer, mga minamahal. Amen. Subalit, bago po tayo magpalayhan, dyan po sa ating kinatatayuan, dyan po sa ating kinauupuan, tayo na po ay manalangin, magsisi, mga minamahal, upang kapag tayo po nagpalayhan, agad-agad ang katugunan ng ating dakilang Diyos sa lahat ng ating panalangin. Amen? So, baybayan po natin ang ating programa sa telebisyon, mga minamahal. Amen? Ang Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, PTV Channel 4, tuwing Sabado alas 11 ng gabi at matatapos po ng alas 12:30 ng madaling araw, mga minamahal. Amen? So baybayan po natin, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang nangangaral mismo ang ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, mga minamahal. Amen? At wag na wag po nating kalimutan ang bilin ng ating dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal. Ito talaga ibinibilin, mahigpit, mga minamahal, na ibinibilin sa bawat mananampalataya ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Wag na wag tayong a-absent, mga minamahal. Kung nais nating mapasama sa rapture of the church, wag na wag po tayong mag-absent. Dumalo tayo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, maging sa Bible study, atin pong daluhan, mga minamahal. Amen? More praising, more blessing. Yan ang sabi ng ating dearly beloved parents in the Lord. Amen? At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord, purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo na po ay tumayong lahat at sama-sama po tayong magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa tagumpay na ipinagkaloob po sa bawat isa sa atin sa araw na ito. Amen? At narito po ang ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman upang tayo po'y pangunahan sa closing prayer. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng pinakamamalapan ni Kristo. Kami po ay nagpupuri, papasalamat, mahal na Panginoon, sa taglay po na yung kalusugan at kalakasan na nagmumula sa iyo hanggang sa oras na ito, mahal na Panginoon. Upang patuloy ka namin mapaglingkuran ng buong puso, pag-isip, lakas at kaluluwa, magamit itong buhay ayon sa pagkatawag pagkahirang mo sa bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa hapon ito na pinagpala mo, mahal na Panginoon, nilangisan na aming paglilingkod po namin sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat po mula sa pag-iimsi sa makalangit, awiting joyful at solemn song, mahal na Panginoon. Sa buhay na patutuo ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, sa espesyal na awitin po ng aming mga awit, combined youth, singles, and Finest Generation Choir, mahal na Panginoon, pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnang tangin namin kayamanan at kagalakan at kalakasan sa paglilingkod po namin sa iyo, mahal na Panginoon. Ganun din po sa katapatan ng iyong mga anak sa pagbibigay ng iyong kaputandog. Mahal na Panginoon, salamat po. Higit at lubos po namin pinasalamatan o Diyos ng dakilang ebanghelyo ng kaligtasan na dala po ng aming niibig na mga ngaral, mahal na Panginoon, upang kami palalahanin, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon. At sa araw po, mahal na Panginoon, ang aming
overnight prayer, mahal na Panginoon. Patuloy mong kausapin yung mga anak, mahal na Panginoon. Wala po dito, mahal na Panginoon. Paunawa mo sa kanila, sa aming lahat, ang kahalagaan ng kaligtasan na pinagsumakitan mo sa aming sa krus ng Kalbaryo na malapit na po na yung kamtin, mahal na Panginoon, maging dito sa lupa. Itong aming ginagawa, mahal na Panginoon, sa pagsunod sa iyong banal kalooban na siya ng kaligtasan, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, kung paano mo kami pinarating na maluwalhati sa lugar na ito. Samahan mo po ang bawat isa sa amin, ligtas at maluwalhati sa kanya-kanyang tahanan, mahal na Panginoon. Sumamin ng kapayapang kagalakan, mahal na Panginoon. Higit sa lahat ang pag-ibig na siyang kaganapan, kasakdalan ng lahat, mahal na Panginoon, maging sa aming kapwa-tao, mahal na Panginoon. Salamat po sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Veldista Dalmida. Amen and amen. Praise the Lord.